and I won't stop. Your destination, but it's worth a shot. You got it. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm on a mission and I won't stop. No destination, but it's worth a shot. You got it. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. Hello, everyone, and welcome back to my channel, Teacher Max. And the waiting game begins because finally, the applications for the 2022 JET program are now closed. Okay? So, ito na, pag-uusapan na natin at pagkikwentuhan na natin ang mga kabanata, ang mga susunod na kabanata sa inyong pag-a-apply sa JET program. At muli, nagpapasalamat kami sa inyong lahat dahil marami sa inyo ang tumulong sa amin, no, sa doon sa aming Facebook group na JET 2022 applicants. Marami sa inyo ang tumulong sa amin sa mga pagsagot sa mga tanong ng iba pang mga applicants. Ngayon ay magbibigay na naman kami ng mga panibagong impormasyon, okay, tungkol sa mga susunod na kabanata, okay, na stages ng inyong application sa JET program. At syempre, hindi lang nag-iisa si Teacher Max dahil marami akong makakasama today. So simulan na natin. Ang aking unang makakasama ay mula sa Okayama Prefecture. So let's welcome. Very active siya, of course, sa pagsagot sa inyong mga tanong. Okay, ang aking batchmate, walang iba kundi si Miss Jaja. Hi, Miss Jaja. Please unmute. Siyempre, nalimutan ko mag-unmute. Yes. Galing. Okay, please say hi to Hello. our viewers. Hello, everyone. So, you might have seen me in the past, ano nga ginawa natin? Q&A session. And Yes. for those who haven't, hello. And if I have answered your comments on the group, kamusta? Okay ka pa?
Kaya pa? Okay. Ayan. So, Jaja, please give a short introduction about yourself, especially for our new Ay, viewers. oo nga, oo. So for those who don't know, kabatch nga namin magkabatch kami ni Teacher Max, 2018 JET program. So I was assigned in Okayama. And I also became a director of alumni resources sa National AJET. So that's for the entire JET program in Japan. And I am currently a prefectural advisor in Okayama, in the Okayama Board of Education. Ayan. Thank you very much. Ibang level tong ano natin, kasama natin today, prefectural advisor, no? PA, Ayan. PA lang naman, PA, humble ayan. PA. Mm-mm. Ayan. So, humble PA from Okayama Prefecture. Maraming Yes. salamat, Jaja. We'll see you again later. Ayan. Okay, so besides Miss Jaja, ito first time natin makakasama sa ating live today. Pero part din siya ng ating admin sa Facebook group na 2022 applicants at talagang in charge siya, no, sa pag-approve ng mga memberships at pag-decline sa mga members na hindi man nang nag-agree sa ating group rules. Kaya let's all welcome from Nagano Prefecture, Miss Hannah. Hello, everyone. It's nice to see everyone that's watching. So, ngayon, since close na ang pasahan, so I think for me, yun na yung pinakamahirap. And then next would be the waiting game. So, again, I'm Hannah. Simple lang naman ako, ALT from Nagano Prefecture. So, kabatch ko sila Jaja at si Teacher Max. So, we're now on our 4th year sa JET program. Yes, ayan. Thank you, Hannah. And si Hannah ay isang senior high school ALT. Ayan. So, nakikita na malaman ko napanood niyo yung video ko about the differences between senior high school and junior high school ALTs. Ay nakita niyo na doon si Miss Hannah. Thank you, Hannah. And of course, last but not the least, okay? Kasi mamaya guys, 4 lang muna kaming makikita nyo today kasi hahabol si Sir Joey at saka si Donna. They will try their best na makahabol sa atin. Pero syempre, last but not the least, okay, from batch 2020, nakakarating lang dito nitong mga nakaraang buwan, fresh na fresh, no? At isa sa ating mga moderators sa 2022 applicants. At talaga namang paninindigan niya ang kanyang role dito sa ating waiting game. Let's all welcome from Kobe Prefecture, Ziggy! Iba din. May face reveal. Ayan. Good evening, Teacher Max, and good evening to all your followers. So, quick introduction. I am Ziggy, and I am 4-week fresh JET Yes. participants. So I'm originally part of 2020, but since the pandemic happened, na-cancel na yung 2020. So technically, I'm part of batch 2021, and I am assigned in Kobe Prefecture. And I'm very happy to join Teacher Max, Miss Jaja, and Miss Hannah tonight to give you a brief background on the next stage of application. So, ready na tayong mamarel ngayong gabi, Teacher Max. Talagang Squid Game talaga ang peg ng ating Yes. live today. Ayan. So si Ziggy ang aming bunso, no? Ziggy, of course, in the next live na mga nagagawin ni Teacher Max, ikakamustahin natin ang batch 20 at 2021. Kasi kinamusta namin kayo nung dumating kayo, di ba? Nung nasa KO Hotel pa kayo. And then, ngayon, siyempre, kakamustahin natin sila, no? After 1 month, kamusta na kaya ang batch 2020-21? Pero siguro, briefly lang, Ziggy, kamusta ka naman? Nag-enjoy ka ba sa iyong 4 weeks na experience dito sa Japan? Thank you very much, Teacher Max. Actually, I'm really enjoying, of course, adjustment period, especially sa weather, lalo na dito sa Kobe. Nakatira ako sa Hanayama. So, bundok talaga kami, literal na bundok. So we just go down to the city. Pero in terms of relationship with coworkers and students, I'm enjoying my stay in Kobe, Japan. So Ayan. yung mga papasa, for sure you will enjoy. Yes, most definitely. Ayan. Yes. Okay. So let's welcome back now our friends. Let's welcome back Jaja and si Hannah. Miss Hannah, are you still there? Okay, ayan. Okay, at saka si Miss Hannah. So kaming 4 ang mga kasama na today. At kung makakahabol ang ating dalawa pang moderators and admin na si Sir
Joey and si Donna at yung special guest din natin mamaya. Hopefully ay makahabol din, okay? So, muli mula sa aming apat, welcome to our live stream, The Waiting Game, because finally the waiting game starts. Ano-ano nga ba ang mga dapat yun ang gawin ngayon na nakapagpasa na kayo ng inyong application forms, okay? So, let me just remind everyone, okay, may ilalabas lang akong banner guys na pakibasa lang po nating lahat that the information mentioned in this live is based on our personal experiences and is not official. Okay? So, hindi po ibig sabihin na kung ano po yung mga ng experience namin ay yun na rin po automatic ang may experience niyo bilang batch 2022, especially do sa mga makaka-proceed sa next stages, okay? Ito po ay experience namin at marami pong possibility na magbago ang mga bagay-bagay. Kaya po dun sa info session ng JET, nabanggit po nila yung ESID or every situation is different. Okay, kasi iba-iba po talaga. Especially lalo nitong 2020, 2021, di ba? Different na agad dahil nagsabay sila dumating dito sa Japan. 2021, halos online talaga lahat ng nangyari. Sila Ziggy ang last na talagang live na face-to-face. Di ba? Ayan. So, ngayon shout out lang tayo, no? Meron tayong 130 viewers. Ayan. Ito ay mga 130 na nag-apply no sa 2022 JET program na sana ay pumasa. No, hopefully why not pumasa kayong lahat, 'di ba? Why not? Mas masaya kung mas marami ang mga Pinoy ALTs, no, 'di ba? Guys, i-comment nyo, amen. Let's claim it, 'di ba? Na pumasa kayong lahat kasi mas masaya na marami tayo dito sa Japan. Na mga Pinoy, 'di ba, na magre-raise ng ating flag. Ayan. So, yes, amen. So ngayon magsi-share na ako ng screen, okay? At sa bawat slide na ipe-present namin ay magko-comment ang bawat isa sa amin. Okay, meron kami mga assignment na slides. Ayan, okay? So, again, pinamagatan po natin ang ating live today as the waiting game, okay, for the 2022 JET Program Philippines from your JET PH Senpais. Ayan. Okay, so, ang una po nating topic ngayon ay ano ba ang feedback na maibibigay namin sa inyo about the application first, o about the first stage of application, ang inyong pagsasubmit. Okay? So, let's look at the following slide. Okay? Feedback for the first stage of application. Nawala si Sir Ziggy, no? Pero hopefully, babalik naman siya. Okay. Guys, siguro, I know you will agree with me, no, na marami sa atin ang naka-experience ng overthinking. Okay? Overthinking. Thinking too much leads to paralysis by analysis. Miss Jaja, anong observation mo doon sa mga applicants natin, especially doon sa Facebook group? Ano kaya yung parang naging magandang learning para sa kanila? Oo, ang feeling ko yung pinaka-latest na announcement mo, Teacher Max, yung about reminders, no, ng embassy. Yes. Na simple lamang ang instructions. Friends, romance, and countrymen. Huwag natin masyadong dibdibin. Oo. Kasi minsan kunyari, alam namin syempre gusto nyo pumasa. Kaya gustong-gusto nyo ring gawin lahat ng tama. Pero yun nga sabi dito, thinking too much can sometimes paralyze you to the point na hindi nyo na nagagawa yung dapat yung gawin or you're not paying attention to the things that you should be paying attention to. 'Di ba? So, parang yung attention na dapat sa mas importanteng bagay napupunta sa mga maliliit na bagay na hindi naman dapat natin problemahin. So, kunyari, yung sabing, please don't staple. Siguro mga 200 na tao nagtanong, paano po pag may butas ng stapler? Parang ako, ano gagawin natin? Hindi naman natin pwede pasakan yung butas ng stapler. Ganyan. Okay lang, basta ang sinabi lang naman ng embassy ay huwag niyong i-staple. So, tanggalin niyo kung meron yung mga ganong klase ba. So, I feel na one thing that we learn from that is we should focus on the bigger things. We should focus on the main goal of the program, which is to get the most capable teachers, right? The most capable representatives of the Philippines to bring to Japan. At itanong mo sa sarili mong, napakita ko ba yun? Naibenta ko ba ang sarili ko as that representative? Yun lang yun. Ayan. Yeah. And if I may add, no, marami sa mga applicants natin ay teachers or may teaching experience. So kung gaano tayo ka-strict, no, kung gaano tayo ka-strict sa ating mga estudyante, I'm very sure that ganun din ka-strict ang embassy. Of course,
meron tayong tinatawag na anong tawag dito, we accept some minor mistakes, di ba? Yes, Pero kung yes. sobra-sobra naman at too repetitive na yung mistakes, di ba, hindi na Totoo. rin natin basta-basta yan i-accept. Oo. Ayan. So guys, Totoo. please, not only for the JET program, no, but in life, In diba? life. Let's not think too much because it leads to paralysis by analysis. Sometimes we don't get to produce something because na-paralyze na nga tayo. Kaka-overthink natin sa mga bagay-bagay. Okay? So magandang lesson learned ito para sa ating lahat. Okay? Miss Hannah, sabi naman ni Joey the Poet, o di ba? Nagsa-search lang ako ng mga quotation sa Google, nakita ko si Joey the Poet. Ngayon ko Sino lang yan? nakita. Ayan, Sino pero si Joey napakaganda pero napakaganda ng sinabi niya. Following instructions wasn't meant for everyone. Anong masasabi mo dito, Miss Hannah? Ano nga ba masasabi ko dito? Following instructions wasn't meant for For everyone. everyone. Ano ba? Well, di ko siya actually mag-gets. Wasn't meant for everyone. So Well, it means mas- parang ano lang no Yes. na following instructions wasn't meant for everyone kasi meron talaga sa atin na kahit anong pilit anong tawag dito? Marami sa atin na ayan yung instruction, malinaw na, pero iba pa rin yung ginagawa natin. Yeah. Oo. Okay. So actually, yung JET guideline, 'di ba? Sobrang simple lang eh. Kasi nung time naman namin walang mga live. So to be safe actually, talagang basahin mo lang talaga yung guidelines. Hindi ka nagkakamali or hindi ka ma-lost sa pag-apply mo. Kasi based on our experience, 'di ba? Especially yung sa guidelines na nga, tas itatanong pa, so sasagutin natin. Pero, isasagot, parang hindi pa rin naniniwala sa atin. So, we always tell them to go Totoo back yan. to the guidelines. Yeah. Follow Ako, the teacher, guidelines. no? Yes, Teacher, Iggy. share ko lang, when I applied kasi, ako talaga, I am competitive in nature. So, ang masasabi ko lang for this quotation ni Joey the Poet is, don't overdo things. Example, nung nag-apply ako, akala ko pag pinasa yung mga documents, it will be a big point kung maglalagay ako ng mga papers na naka-insert and all, para maging outstanding lang yung application ko. Pero through the application period, I realized na just stick dun sa instruction, don't overdo things. Ayun, nakapasa naman. Buti na lang hindi ko ginawa yung pagiging overthinker and overdoer ko. Totoo yan. Ayan. Hindi naman kailangan magpabonggahan pati ng envelope na pag mahal ang Yep. envelope ay maswerte, di ba? Gusto mo yun, yung yung application parang pop-up Christmas card may Oo. May music Wow! pa. May music, may melody. Correct. Nen. Sabi nga ni Reese Witherspoon sa Legally Blonde, di ba? May sent ang kanyang resume, di ba? It adds an extra something. No? Pero hindi tayo po ganun sa JET program. Ayan, nagtatanong yung mga nagtatanong sila, si Joey De Leon po ba yung Joey the Poet o si Joey Sensei? Ayan. Joey Sensei yan. Actually, si Joey Sensei. Baka si Joey Sensei po yan. Okay. Ay, oh my God, si JM ata nandito. Yes, nandito yung isa namin ka-batchmate na si JM. Hi, nag-message siya kanina. But I have to share his comment, no, kasi I think this is very true. Hindi dahil nakakatawa, pero I think totoo eh. Ang sabi niya, truth be told, yung common sense minsan hindi common sa lahat. So totoo yan, no, kasi minsan talaga na merong mga questions na common sense na yung sagot, pero sometimes mapapaisip ko na lang na bakit hindi nila magets, di ba? So feeling ko nga hindi siya sa hindi magets, sir. Feeling ko nagigets nila, pero gusto pa rin nila ng confirmation kasi takot na takot silang magkamali. To the point na yun. Or kung hindi man Johanna. Ay, sorry. Kung hindi man nila mag-guess or takot sila magkamali, parang gusto nilang gawin yung gusto nilang gawin. Ayun. Parang gusto nila ipilit yung agree. gusto nila. Or parang napaka-doubtful din nila, no, I mean, we're talking about our experiences. Di ba, nung una pa nga, nag-comment pa sa page ng embassy kung legit ba ang JET program, di ba? So parang nagda-doubt pa sila sa official page na yon ng embassy, di ba? So parang sabi ko, sinagot ko pa yun. Sabi ko,
Ako yata tsaka si Sir Joey yung sumagot Mm. na hindi kasi nagje-jet kami. So ano 'to, panaginip lamang ba 'tong 4 years na 'to? Na-coma pala kami tapos Mm. alam mo yun, parang Mhm. nasa hinagap lang pala, ganyan. Tapos parang sumagot pa sa'kin na, "Ay hindi ako maniniwala hangga't walang proof." Sabi ko, Yes, 'di ba? Yes. So anong gusto mo, email ko sa'yo yung kontrata ko? Mm. Kakaloka Ayan, lang. so ano lang yan, 'di ba? Ang simple lang diyan, parang sometimes you just have to stick to what is written in the application guidelines. Nakalagay na nga, for example, na 2 tao yung kailangan mong reference letter. Gusto mo gusto mo 3 or 4 pa, 'di ba? So, 'pag dalawa lang, 'wag na po tayo makulit. Ayan. So, may this be a lesson learned for all the applicants. Ayan. And of course, last, success is no accident, 'di ba? It is hard work, perseverance, learning, studying, sacrifice, and most of all, love of what you are doing. Okay, so if this is something that you really want, really have the desire to do this, to achieve this, di ba? To do this and achieve this, then put your heart into it, di ba? And it may not be yours now, but later on, if it's truly for you, it will truly be given to you. Ayan. So ito po yung mga learning experiences natin sa ating first stage of application, no? At nakakatawa naman na maraming nagko-comment sa atin na everything is in the guidelines, di ba? Read, read, read. Sabi nga ni Abby Mendoza. Ayan, thank you, Yes. Abby. Ayan, so far, meron tayong 157 viewers. Hello po sa inyong lahat. Good evening. At ayan na nga, tapos na ang first stage of application. Nag-deadline na kanina ng 5 p.m. Palakpakan natin ang bawat isa. Ayan, virtual appear. Ayan, virtual appear sa inyong lahat. At nakapagpasa na kayo. Ayan. At ngayon, masusubok na ang inyong patience. Okay? Kaya tinawag natin itong waiting game because patience is a virtue talaga pagdating sa next stages of the application. Okay? So ito, pero ihabol ko lang bago tayo mag-proceed. Sabi ni Chiki, masusubok talaga ang comprehension natin, guys. Nako, totoo 'yan, no? Diyan magkakalabanan, 'di ba, sa comprehension kung sino ang sumunod o hindi. Or baka naman masyadong ang perfectionist masyado, pero 'di ba minsan pag nothing's perfect talaga eh. Minsan merong flaws eh, talaga na minsan the flaws yung flaws mismo yung the flaws make it perfect actually, 'di ba? Ganyan. Ayan. So, ready na tayo? Proceed na tayo sa ating next stage. Ano ba ang mga kailangan nilang malaman? Una, napaka-importante, gusto lang natin munang pabulaanan ang fake news na lumalabas kanina sa Facebook bago mag-live na only 50 applicants ang tatanggapin for JET 2022 dahil sinabi daw po ng guard ng embassy. Okay? Una po, wala pong katotohanan na 50 lang po ang kukuwanin. Ang gusto nga po natin ay more than 50, di ba? Dahil gusto nga natin mas marami. At sana ayaw naman natin ng less than 50, di ba? Pero gusto lang po natin malaman na hindi po masyadong kumalat agad ang mga marites kanina, no? At nagkalat Bilis? na Bilis. na parang nung nag-o-observe ako sa comment section, parang fixed na 50 lang yung tatanggapin. So wala po tayong kasiguraduhan na 50 lang po yung applicants na kukuhanin. And hopefully, we are all praying na mas marami po ang matatanggap. Okay? So, at 'di ba, tinawag natin yan sa embassy at sinabi naman ng embassy even during the live session, 'di ba, ng embassy na hindi nila alam kung ilan ang kakailanganin ng JET program from the Philippines. So that's why as of today, I can confidently say na hindi po natin alam kung ilan po ba ang kukuhanin. Okay? Kaya wag muna tayo masyado magmarites, okay? Kung ilan po ang tatanggapin. Sana ipagdasal po natin na more than 50. Okay? Barilin natin yan. Ayan. So, pagdasal po natin na more than 50. In the long run, pag 50 na pasa, di thankful pa rin tayo. Pero syempre, gusto natin na more than 50 po. Okay? Gusto natin 500. 1,000, yeah, why not? Diba? ganyan. Dahil for sure, thousands ang nag-apply. Kaya ngayon, ito na, may explain na sa atin si Miss Jaja. So, ipapakita muna namin ang some information from the embassy during their live session kasi meron din sa inyo mga hindi naka-attend during the live session. Okay? So, Miss Jaja. Yes, first ayan. is the So, timeline. Oo, actually kakatanong lang ni Fiona. In the past years po, ay hindi, may timeline pala. Pero mamaya papakita namin yung graph na in the past years ilan daw natanggap. Mamaya. So, eto muna tayo sa timeline. Makinig ng maigi, guys. Makinig ng maigi.
Okay? Screenshot. O yan, nandiyan na yung slide. Screenshot nyo na. At actually, Okay? nasa guidelines din ito sa website ng embassy, di ba? Yes, oo. Mm. So, doble-doblehin na natin yung kopya. Baka hindi mahirap, alam mo yun, mawala ka ng internet, ganyan. O sige, I'll take 3 seconds. Screenshot nyo muna, dibdibin nyo muna yung timeline. Yes, oo. Baka Mm. mamaya na ilagay na sa trash bin ang Oo. application guidelines. Isa-isahin muna Oo. natin. Okay, ayan, okay na? Alright, so magsimula tayo sa December 2021. Application deadline, today. Okay? Wag na po tayong magmakaawa ng extension. Hindi po ito parang eskwelahan na pwedeng sabihin na kasi po tapos insert reason here kaya hindi po ako nakapasa. Kahit na po valid ang reason, hindi po nag-extend ang embassy. Okay? So, today, yun na po ang deadline. That's it, Pansit. From December 2021 to January 2022, first stage of screening process, written application forms. So, of course, they will have to take time to read everything that you wrote. Hindi naman yan ini, mini, mini mo. O kaya, gusto ko yung shade ng brown ng envelope na to. Ito ang ipapasa natin. Ganyan. Walang ganon. So, isa-isa yung babasahin. So, that's why it takes a long time. I think, Sir Teacher Max, na banggit natin last time to, no? Yung Yes. kung bakit ang tagal. Bakit hindi 1 month alam na natin agad para makapagplano na, ganyan. Kasi 1 month pa lang, yun pa lang yung pagbabasa for the first stage. Pag natapos si first stage, January to beginning of February, second stage of screening process, yung interviews na. So, paano po tayo kukontakin ng embassy? I-email. Or at least yan yung experience namin. Hindi ko alam kung nagbago na. Ziggy, nagbago ba sa inyo? I-email pa rin kayo? Email pa rin po. Ayan. So far, alam natin sa pinaka-recent na batch, email. Again, we don't know if it will change. Pero for now, lahat ay email. So, hindi po tayo tatawag sa embassy. Hindi po tayo tatawagan ng embassy na parang, congratulations! Ganyan. Totoo. You won a slot Ayan, in oo. Jet Ay, 2020. tapos, if I may add lang, no? So, bakit ba Oo. talaga bakit hindi tayo pwede mag-extend ng deadline? Kasi po, yung Embassy of Japan ay may deadline din sila, yung mismong embassy sa JET program mismo, di ba? Sa CLAIR, sa Council of Local Authorities na nag-handle ng JET program dito sa Japan. Meron din, yung bawat participating country po ng JET program, ang bawat embassy po ng bawat country na yun ay may sarili-sarili din po silang deadline for recommendation ng mga applicants na i-recommend nila para maging ALT dito. Kaya hindi po may fina-follow din po silang timeline, so we have to respect that timeline. Kaya irespeto po natin yung timeline na ibinigay po sa atin ng embassy. Ayan. Tama po. Oo. Okay, go ahead, Ms. Jackie. Napakagandang addition nun. Talagang it's a really good reminder. So, nasa na ba tayo? Ayan, second stage of screening process, interviews. Ayan. So, I believe from the most recent batch, it was done online because of extenuating circumstances. Again, hintayin po natin ang embassy kung paano nila gagawin to. Hindi pa tayo sure. March, announcement of shortlist candidates and alternate status. Again, email po namin siya natanggap. So basing on our past experience, email po namin siya natanggap. And then by May, notification of successful participant status and assignment of contract organization for July arrivals. Ayan. And then from May to second week of December, if there are any changes, notification of upgrade to shortlist candidate for alternates. And then June to July, pre-departure orientation, preparation, etc. And ang goal ay by the 24th of July next year, arrival in Japan. And then 31st of July, another arrival in Japan. So may dalawang groups Yes. na darating. Pero again, because of what's happening in the world right now, we're not sure. Lalo na may bagong may bagong variant strand ng virus. variant ng virus. No, we're not sure. Yung 2020 na delay. So hoping na walang mangyaring delays, hoping na everything would follow the deadline. Pero of course, because of what's happening now, let's prepare ourselves for delays. So Ayan. sige, May dagdag lang ako, no, na i-emphasize lang po natin that only shortlisted candidates
for after the first stage, no, will receive an email ng Ay, oo, invitation, yes. For interview. for interview, Yes. demo, and exam. So, Opo. unfortunately, guys, of course, marami po kayong nag-apply. Wala na pong oras para po replyan pa kayo isa-isa at sabihan kayo na, I'm sorry, di ba? So, ano na lang po, guys, no? Kapag wala po tayong na-receive na sagot, ay na email from the embassy, it means ito po yung sign natin na try again, no, next year. Pero ngayon nakikita nyo po dun sa timeline nakalagay po January to beginning of February. Ayan, by that time po ay kapag meron po kayong na-receive na email, ibig sabihin po pasok po kayo sa next stage. Okay? That's right. So, Tsaka ang yes, alam go ko ahead. rin, Teacher Max, the embassy would actually post like a short status na parang please expect emails for those Yeah. shortlisted candidates on these days. Ganyan. Yeah. So Oo, may parang kumbaga, nag-post sila last year. Yeah. oo, nag-post sila last year. So alam mo na kung kailan mo hintayin. Nung sa atin kasi ano tayo gulatan. Nagulat ka na lang, nag-check ako ng email, parang ito na, yun na yun. So for interview na. So alam ko i-discuss natin to in a bit siguro, no? Pero yun nga, just to answer one question that I saw, na hindi lahat ay makakarating sa interview stage. It is the Ayan, second oo. stage. So ibig sabihin nun, parang funnel system ito, no? So parang pyramid, ganyan na from na maraming nagpasa, hindi ibig sabihin na lahat ng nagpasa ay i-interviewin. Pipili doon sa mga napili nila, yun ang i-interviewin. Ayan. Yes. Maganda yung tanong dito ni since we're talking about the timeline, no? Sabi niya dito, good evening po. Thank you po for this live. May na-accept po ba sa first screening but did not make it sa second screening? Yes po. So kung kunyari, di ba, out of 1,000, for example lang, 1,000 applicants, kumuha siguro ng 500, sabihin na natin, na papasa sa next stage, sa demo, Yes, exam at interview. interview, yung 500 po na yan ay makakat pa po. No? Yes. Makakat pa po yan. Depende sa number na hihingin po ng JET program sa Pilipinas. At Yes. kung ano po yung number na hingin sa kanila, yun po yung number din na i-recommend ng Embassy of Japan in the Philippines sa JET. That's right. So ayan. Yeah. So hindi po lahat ay mag-undergo ng interview, no? Yung shortlisted lang po after. Yes. Yeah. Yes, at hindi lahat ng na-interview ay papasa. Yes. Iyon. Yes, totoo yan. So, merong nagtanong dito na since email daw magsasend, paano pag nag-send po sila pero na-misspell po nila yung email ad? I think naman, no, normally kapag ka-misspelled yung email ad tapos it doesn't exist, I know may notice siya na parang mail delivery notice. Yeah, ganyan. magba-bounce back naman Magba-bounce actually back yung naman. email. Pero of course, nananalig tayo sa ating staff sa embassy na since this is very important, iingatan po nila yung pag-type sa email ad nyo, iingatan po nila lahat yan, lalo na Or kung pagka magsasend sila sila yung, sa pag sila yung nag-misspelled, yun ang problema, no? Oh, Kasi tama yung email Tama ng yung type embassy, ng pero kayo embassy. yung nag-misspell ng inyong Ayun. email ad na, Actually, yung Yes. sa experience ko noon, do hindi ko nasagot yung call, pero may tumawag sa akin. Tapos nung ginugel ko, ang lumabas na result sa embassy. Pero hindi ko nasagot yung call eh. Siguro, trinay nila uli ako yung email kasi natanggap ko yung email after. Ako nagkamali lang. Baka. Kasi di Pero ba, may yun na nga- number naman. Oo. Tsaka may other contact info naman kayo doon. Pero, Yes. papaluin ko kayo sa puwet, ha? Ay, Ziggy, babarilin mo. Ayan, si Ziggy, babarilin niya. Ayan. Uy, labas sa bahay yan, sige, baka hulihin ka ng pulis. Bawal ang baril. Kasi naman dapat, di ba, ilang beses dapat i-check yan, di ba? Yes. So, Pero- dapat lesson learned din yan, na check the Right. spelling, di ba? Pero I think what Hannah is trying to say is if it's gonna be like, if the embassy can't reach you using one way, they will make sure na they will reach you in another way kung pumasa kayo. Kasi syempre, fair chance. So manalig tayo doon. Yun nga lang, ang problema doon is kung yung naibigay yung information ay mali, pati yung number ay mali, ayun na. Okay, Ayun na so yun. ito nga. So talagang Okay. ito po the embassy, okay, the JICC will call the applicant, no, to make call the applicant to make sure kung tama yung email, lalo na pag nag-email na sila, di ba? Tas hindi naman sumasagot yung applicant. Nako, True. dapat magbantay kayo ng email nyo, ha? Araw-araw Kasi yung buksan. ito na Araw-araw yung yung buksan. pinakahihintay ninyo, di ba? So, pero syempre, Yes. baka mamaya talagang hindi na pa nakikita yung email for some technical issues ng internet connection.
I'm very sure naman natatawagan po kayo ng embassy Oo, para to confirm, 'di ba? Na right. Pero auto-confirm. So, pero pansinin po natin, never po naming sinabi na kayo ang tatawag sa embassy. yes. Yes. Yep. Inuulit ko po, huwag pong tumawag sa embassy. At Yes, ayan. any stage of the Yes. application. Hindi lang po to for the interview, hindi lang po ito for the shortlist, hindi lang po ito for the alternate status, or hindi lang po for anything, no? Hindi po tayo ang tatawag at mangangamusta sa embassy, sila po ang magre-reach out. Ayan, 'di ba parang nabanggit yata sa info session last time, 'di ba, na yung mga nangungulit iti-take note ang inyong pangalan. Nako, bahala Ay, kayo. nako, 'Di oh ba? no. Ayan. So so kung ayaw Oo. niyong malista sa sa noisy and standing, Oo. Alam mo ay yung wag sa kayo sa Squid Game, yung humaharap na oo. na doll. Yeah. Yun na So alam yan, na. wag po kayong tatawag sa embassy. Guys, maniwala po kayo. Kami lalo na kaming I'm sure sila Ziggy din, no. Never po kaming tumawag. Talagang nag-intay lang po kami. Nag-intay Kasi kami. nga 'di ba, Never. sabi nga natin, kung napanood niyo yung video ko sa embassy, thank you naman sa embassy no, may pa-video. May Para pa-video si Teacher Max, 'di ba? Ayan, and binanggit ko doon na all good things come to those who wait. Wait. Ayan, 'di ba? So, kailangan lang po natin ng konti pag-iintay. So, shoutout lang tayo sa ating mga si Sir Joey ay nasa chat box natin. Talagang hahabol siya later. Si Carl din, ating guest last time. Nandiyan si Carl. Hi, Carl. Thank you for joining us. Ayan, and to the others as well. Ayan, so far meron tayong 168 viewers. Ayan, thank you very much for joining us. Maraming salamat. Ayan, proceed na tayo. Ito na yung graph na heheramin natin no, from the embassy's live session. Kasi maraming hindi nakapanood ng live. So, i-emphasize lang natin yung shinare nila. No? I-echo lang natin no, yung sinabi sa live session. So, ito po, Miss Jaja. Ayan. Ayan yung kaninang si Fiona ata yun, yung nag-comment na ilan ang natanggap. Ito po ang impormasyon. So, for those na, yung sabi mo nga, Teacher Max, na yung sa 2021, nawala dito, nandun siya dun sa info session ng embassy. Pero for now, we can base our numbers on this. And I think the numbers for this year, we're expecting it to be higher. Kasi mas, overreaching yung info drive ng embassy this year, Tapos Yes. marami pang vloggers, maraming jet vloggers na, hindi katulad doon time natin, isa o dalawa lang, ganyan. So, or baka wala, hindi ko na maalala. So, from 10 at 10 applicants pa to. Oo, Yes. 10 applicants in 2014 to 14. 1,117 applicants in 2020. Yeah. Tapos, ano lang natin no, na we weren't able to capture na yung the latest copy kasi yung latest yes. copy may 2021, no? Yes, meron na. Pero Hindi natin siya na-capture eh. Definitely mas umangat yung number of applicants ng 2021. Ayan. At So, mas aangat pa sa 2022. Yep. yes, kasi sa Facebook group pa lang natin, what Nasa we call this, 3,000 ba tayo? Or nasa something 2,000 like something na yung members ng group 2,000, natin. So oo. kung nagpasa yung at least 80% of that, na-surpass niya na yung number of applicants ng 2020. Okay. So ngayon, ito na yung tanong nila, Miss Jaja, ilan po ba yung pumasa? Okay, ayan. Ayan. Ayan po. Hindi na binasa. Ayan po. Ayan, okay. Charot. Ayan, 70 mantakin niya yan, 2020, 70 people. 'Di ba? So, ang gusto lang namin iparating na pataas yung trajectory ng numbers ng pumapasa. At sana, wag nating i-compare yung sarili natin sa states. Wag nating i-compare yung sarili natin sa other countries that participate in the JET program, right? Their numbers are their numbers. So we're basing our patterns, right, on the numbers for JET PH. Okay? Iklaro natin yon, no? Kasi baka sabihin, bakit sa states ang natatanggap 5,000? Ibig sabihin ba lahat ng apply pumasa? Hindi po, kasi ang sa states ay hindi sila one application for the entire country. Marami yan sa iba't ibang states. Or let's just say, bakit sa Indonesia 2 lang yung pumasa? Bakit ganun? So 3 lang po ba ang tatanggapin sa Pilipinas? Hindi po. Di ba? Ang Indonesia ay may proseso ng sa kanila. So again, concentrate po tayo sa JET PH. And actually, we don't need to, how do you say this, hyper-focus?
Yeah, yeah, compare and hyper focus on the numbers, because if your application is strong, it doesn't matter if they want to accept Yep. 20 or 10 or Yes. 300,000. If your application is strong, it's strong. Yeah. And Miss Uh, Jaja, uh, we would like to say parang this trend is actually very good, and we would like to say thank you dun sa mga Pinoy ALTs na nauna, specifically kami latest, kasi parang they establish a good performance as an ALT here in Japan. That's why, maybe that's the reason why tumataas yung trend and request for Pinoy ALTs here in Japan. Yeah. But we have to ano lang we have to also take note that do sa pinakita ng sa last info session, Mm. nasa 30 something lang ba? Not sure if 30 but 30 some. Oo. Bumaba ng konti yung Yep. pumasang applicants for 2021. Sa batch Mm. 2021, ayan, 32 Mm-mm. lang ang naging ALT. Ayan, based doon sa Mhm. screenshot ni Denise. Thank you, Denise, no? Yes, thank Um, you. so nasa 32 lang. Pero may reason po yan. Bakit po yan Pandemic. bumaba? Siyempre, it's the pandemic time. And at the same time, Hindi pa kami ito po, nakakaalis. hindi pa nakakaalis ang 2020. Yeah. Ayan, so 32 ang 2021. Again, let me remind you guys, okay? Ito pong season ng December, ito po yung panahon na nagsisend po ang mga contracting organizations or yung mga employers po namin dito sa Japan ng reappointment letters. Okay? Ito pong reappointment letters ay ibibigay po sa mga ALT na nakapag-satisfy ng mga roles and responsibilities expected of them by the contracting organization. Ngayon, pag nabigyan ko po ng reappointment letter, you will have to decide if you want to accept the reappointment. Yes. After 1 year, if you accept the reappointment, then extended ka po ng second year, hanggang extend ka ng extend, hanggang sa na-offeran ka ng reappointment, hanggang ma-reach nyo po ang 5th year. Mm. Ngayon, hanggat meron pong ALT dito, doon po nila ibabase ngayon kung sino sa mga hindi mag-a-accept ng reappointment, kung ilan po ang kakailanganin. Okay? Mhm. So for example po, 100 po ang ALTs dito sa Japan. Meron pong 20 na hindi nag-accept ng reappointment. Ibig sabihin, 20 po ang kailangang punan ng JET program. Tapos, yung 20 po na ALTs na yan ay paghahati-hatian pa ng mga participating countries. So, the JET program decides yung allocation kung ilan po for each participating country ang kukuhanin. Doon pa lang po natin talaga malalaman kung ilan talaga ang kailangan ng kailangan ng ALT from the Philippines. At sa Embassy of Japan po in the Philippines ang makakaalam lamang po niyan. Ayan. So ganun po ang proseso, guys, ha. So bakit po ang konti ng Philippines nung 2021? Actually hindi lang po Philippines, marami po sa lahat ng countries bumaba din po ang numbers nila kasi po marami pong mga 5th year ng 2020 ang na-reappoint or nag-accept ng extension for a 6th year kasi nga po sarado ang borders, walang pumapasok na mga ALT. So, kaya hindi po kinailangan ng maraming number of ALTs. Okay? So, yun po yung naging dahilan, guys, ha. So, ngayon po, mag-iintay po ngayon. Actually, guys, congratulations po sa ating mga ALTs ngayon na nakapag-sign na ng reappointment letters. Ayan. Marami na po sa amin ang reappointed for our 5th year. Ayan, congratulations sa aking mga kabatch, guys. Grabe, ang bilis ng panahon. Parang kailan lang nung nagsimula ako mag-vlog ngayon, parang next year start na ng aming 5th year. Ayan. So, ayun Oo, po, guys, grabe. no? Kung ilan po ngayon ang hindi mag-a-accept ng reappointment, doon po natin malalaman, ha, kung ilan po ang kailangan ng ALT dito sa Japan. Ayan. So, thank you very much, Miss Jaja. Ayan. Pero gaya ng sabi ni Ziggy, no, ang ganda ng trend at sana ay magtuloy-tuloy lamang ito. Okay. Next naman po ay ano-ano po kaya ang mga next na sa pagdating po ng naka-receive na po kami ng email, Teacher Max. Thank you very much naman po kay Lord. At naka-receive na po kami ng email. Ano na po yung susunod na mangyayari? So, bibigyan po namin kayo briefly ng tips about the next stage. Ito na po yung ating second stage of screening process na nabanggit kanina sa timeline. Pero again, we have to respect the integrity of the screening process, kaya hindi po namin babanggitin in detail ang lahat ng mga bagay-bagay na inyong kailangang malaman. Very briefly lang po, description lang po, para may idea lang po kayo at hindi kayo maligaw kung saan kayo, anong kailangan yung gawin sa second stage. So again, gusto po natin irespeto yung integrity ng proseso ng embassy, no? Kaya gaya po na sabi namin, these are just based on our personal experiences. So ito na, second stage
of screening process. Ayan, nakalagay din naman po ito no, sa embassy, sa website ng embassy, ayan, that the screening process ay itutuloy na at dahil ang magdi-discuss po nito ay si Sir Ziggy. Ayan. At abang nagdi-discuss si Sir Ziggy ay mawawala lang po ako saglit, no? At meron lang po kailangang ayusin. So go ahead, Sir Ziggy. So the second stage of application is the demonstration, examination, and interview. Now, isa-isahin natin sila, but I would like to inform everybody, once you receive the email from the embassy, naka-specify naman kung ano ang dapat yung gawin step by step. So don't worry about it. All you have to do is to be faithful and just to read carefully yung instruction, and you will be in the right track. Okay? So the screening process also involves a teaching demonstration in English and a Nihongo conversation test. I cannot share something on a Nihongo conversation test because I am zero Nihongo. So, hindi ko na pinagdaanan yan. N6. And I think, ang tawag namin dyan, N6. yeah, N6. And I think during the first stage of application, di ba parang nakalagay dun sa application form yung level of your Nihongo? So siguro pag nilagay mo doon, meron ka, tsaka ka lang mag-undergo ng Nihongo conversation test. But for teaching demonstration, just to give you a brief background on how will this work. So, of course, as a teacher, I have a background kung ano yung demonstration, pero limited lang yung time na ibibigay sa atin. So, kindly think of effective and efficient way on how can you show your skill as a teacher or as an assistant language teacher using English as a command and as a medium of instruction do sa short period of time na ibinigay sa inyo. So, ilabas niyo yung mga bala, yung mga teaching strategies, yung mga songs, yung mga cheer and chant, and be Genki. Yan, sa Japan, di ba, very ano yan, be Genki, dapat energetic. During our time, face-to-face pa yung demonstration. But based dun sa mga sharing ng mga kabatchmate ko na 2021, I think online sila. So, during the time, limited time yung binigay sa akin, so I really grabbed the opportunity to showcase what can I offer as an assistant language teacher. And of course, thinking at the back of my mind, how can I separate myself from other participants or other applicants? So, yun yung goal niyo dapat. So, for example, binigyan lang kayo ng 5 minutes, grab niyo yan. From introduction of the lesson, motivation, lesson proper, and ending of the lesson. Summarizing and summarizing of the lesson. Now, duration, Teacher Max, can you share? How long? Ano lang, yeah, based on your experience. Based on my experience, 5 minutes lang ang binigay sa amin for demonstration. Yeah. Tapos, okay lang bagitin kasi marami ng ALT vloggers ang nag-share ng kanilang yun. Yeah, so 5 minutes demo. So isipin niyo na no, paano nang pagkakasyahin sa 5 minutes. Pero ito ay experience po namin ha. So ibig sabihin po niyan, pwede pong mag-iba. O kasi tayo iba di ba? Yeah. Kasi Teacher Max, yung mga kabatchmates ko, kinakatalaga sila pag 5 minutes na. In my personal experience, nag-extend ako, hindi ako kinat. So, iba-iba pa rin talaga. ESID. So, ayun. Lesson plan for non-teachers or non-education graduates, siguro, the waiting time is a perfect opportunity for you to research kung ano ba yung laman ng mga lesson plan, yung mga prototype. Pero, of course, when you do your lesson plan, when you plan it, come to think of yung time given to you. Is it possible for 5 minutes? Actually, hindi naman talaga for 5 minutes eh. You can create a standard lesson plan following the standard time of teaching. However, the execution, doon nagkakatalo. So, try to... Yes. Agree. Yeah. Make a lesson plan for a one period class, maybe 50 minutes. But then when you do the implementation of the lesson, it depends on the time that will be given to you by the embassy. Exactly.
PowerPoint. I didn't use PowerPoint. So, bumalik ako sa Jurassic way of teaching. Pero I think this Jurassic way of teaching helped me to pass the second stage of screening. So, yung mga hila-hila dyan, dikit-dikit doon, and all. And no need to bring scotch tape or masking tape. Magnetic yung... First time ko nakagamit ng magnetic whiteboard. Pero of course, I brought my own sticky tack just to make sure lang. And make your presentation, it's either digital yung pinili mo or yung Jurassic way, appealing, engaging, and would entail maximum participation. Kasi I think that's one thing that they are looking for, maximum participation ng mga students mo. So, speaking of And- students, may student ba, Teacher Max? Wala po. Yeah. Mhm. And of course, ano yan whatever Sige is saying can be achieved either face-to-face or online. Yep. Or No? online. So it doesn't matter whether face-to-face or online. Hindi pa rin po natin alam. Hopefully po, depende po yan sa maging kalagayan ng Pilipinas, ng sitwasyon Yeah. ng Pilipinas next year habang meron pa rin po tayong pandemic. Actually, Ayan. Teacher Max, quick sharing, sorry. Sabi ko nga Yes. sa mga batchmate ko, if I think kung napasama ko sa batch 2021, it will be hard for me to do my demonstration online. Kasi di ba may mga tao na ang personality would transcend pag face-to-face at meron naman mga tao na pag online cannot penetrate yung emotion and feelings pag sa screen tayo. So, siguro, at pinaka-safe right now since we have a pandemic, i-assume nyo na magiging mode of demonstration is through online. So, Yeah. practice Or na prepare kayong for both. for Yes. both. So, Mhm. practice na kayong humarap sa salamin, try to see yung mga gestures and how you present Yeah. yourself in front of the camera. Yeah. And of Tsaka- course, sorry, Be. If I may add lang, no, ang gandang reminder, may nag-message lang po sa akin, no, may bumulong sa akin bigla eh. Gusto ko lang i-share yung binulong sa akin, no, na ang sabi niya, no, you have to be yourself. Yep. At kung paano po kayo magturo or kung paano nyo po yung style talaga ninyo ng pagtuturo. Kahit hindi ka naman po teacher, di ba? I'm sure once in your life nakapagturo ka sa iyong mga subordinates or di ba sa inyong, di ba pag tinuruan mo yung kapatid mo kung paano maglaro ng Fortnite, ganyan, ng Pokemon, di ba? So you know how to teach, I'm sure, all of us, regardless kung teacher po kayo or hindi. Pero you have to be yourself and at the same time, wag na po natin, according po sa bumulong sa akin, no, wag na po natin ipagpilitan mag-American or British accent, no? Yep. Wag na po Neutral natin accent. wag na po natin artehan ang mga accent dahil ang tinitignan po nila ay inyong skill sa pagtuturo. At syempre, kung tama po ba yung grammar natin, di ba? So yun po yung tinitignan natin. So hindi po natin kailangan ng mga ng mga Slang. twang, di ba? Paano yan? Gusto ko Slang. British. So, Tiga British. yes. Ini. So embrace, no? Embrace your accent. Pero syempre, 'di ba, kung talaga namang meron kang accent na talagang may pagka-native accent, wala namang masama. Pero yung Yep. wag na masyadong pilitin, no? Embrace your Filipino accent, guys. Marami dito sa Japan ang nagmamahal sa accent natin dahil Yep. napakadaling intindihin. Yeah. May sabihin ako. Ayan. Okay. Yes, go Para Jack. i-clarify lang, no, dun sa, kasi feeling ko parang nahihirapan yung ibang i-imagine or i-visualize yung demo. Basically, kung ano yung ginawa niyong demo, kung teachers kayo, kung ano yung ginawa niyong demo nung tanggap kayo or nag-apply kayo for your teaching job. It's just like that. It just shows na kung marunong kayong magtawag ng bata, paano pag mali yung sagot, pag hindi tama ang sagot, kunyari, or let's just say, yung pagde-deliver ng content, yung mga ganyan-ganyan. So, hindi kasi natin alam Yep. hindi natin alam kung ano yung i-expect nyo this year. 'Di ba? Yeah. So, sa isip na lang natin is, since this is a teaching job, if you are a teacher, expect it to be just like an application for a teaching job. Yes. Yep. Oo. Maganda But I tanongin think- natin si sorry Ziggy. Tanongin natin si Sige. Hana, no? Si Miss Hana kasi si Miss Hana hindi siya galing sa teaching hindi Ayan, siya teaching oo. background. So ano yung How- naging preparation? Hindi. Meron teaching experience din ako. May Teacher teaching, Max. may teaching Oo. experience siya pero galing siya sa corporate world eh.
bago siya nag-apply, di ba? Tama Ah, ba? Galing siya sa corporate world bago siya nag-apply. So ano yung naging preparation mo na para doon sa teaching demo? mhm. Well, actually, before kasi nag-corporate ako, Ano? online teaching, tsaka Yan, parang o, di cram ba? school. Mm, Pero mm, mm. siguro ang Pero advice ko, not kasi actual syempre, regular classroom, di ba? oo, yun. Oo, yan. Sige, please share with Siguro, us. Ano yung naging preparation mo? ang advice ko, kasi syempre, minsan nakaka-overwhelm kung anong gagawin mong activity, lesson. Ang advice ko, pili kayo ng topic or lesson na talagang confident kayo na alam nyo, or activity na confident kayo na ma-execute nyo ng maayos, or kahit na may mga parang unexpected na maaaring hindi gumana yung PowerPoint mo, yung kaya mo siyang Kahit Yep. nakapikit kaya ka, mo no? mag-adjust. Oo, ganun. So, huwag ka na masyadong mag-isip ng yung mahirap pang-impress. Mag-isip ka ng topic na talagang comfortable ka na Yep. i-discuss, na ituro. Tsaka yung i-add ko lang yung sa accent, napansin ko. Kasi sa atin, di ba, parang may perception na dapat yung tunog American. American. Pero pag nandito ka, hindi naman nila, hindi big deal sa kanila yun. Di ba? Exactly. Kahit na Filipino accent ka, hindi big deal sa kanila. So, Basta Totoo. nasasabi ayan. mo ng tama, yung tamang salita. Mm, Hindi mo Mm. naman kailangan sabing 20. Yes. yes. 20. Yeah. You can say Pero, 20 and it's fine. Tsaka, yes. tsaka Teacher Go Mac, I ahead, think sige. one important skill na we need to possess in this particular stage is time management. Kasi ako, when I found out 5 minutes, dun sumabog yung utak ko eh. I'm a teacher, I know how to do demo teaching, pero 5 minutes, paano? So, time management. Kasi pagdating din dito sa Japan, one thing that I really admire about Japanese, grabe, in a snap of a finger, lahat pag sinabing ganitong time matatapos yung class, tapos talaga. So I think Yep. that's one thing that they are really testing if we can Yep. adjust on a given time for demonstration. Yeah, pero actually, no, if you try to look at it, yung 5 minutes, pag sinabi mong 5 minutes, parang ang bilis, no? Mabilis talaga siya kung tutuusin, but when you start doing it, minsan parang ang tagal niya. Na Yeah. actually, marami kang magagawa sa 5 minutes. So for example lang, di ba, pag nanonood, galing kasi akong UAAP school eh. So ang UAAP cheer dance, ang dance Ay, routine ako ay, din. di ba, Opa. ang dance routine ay 5 to 6 minutes. Pero pag Mm. pinanood mo, ang dami nilang nagagawa. Di ba? Ang True. daming nangyayari. Parang ganyan din yan sa pagtuturo. Hindi mo namamalayan na sa warm up ka nung simula, mamaya nandun ka na sa meat of the lesson mo at baka umabot ka pa sa pagbibigay ng assignment. Ayan. At saka Teacher Max, Talaga, yes. practice. Ako, when I was preparing, para talagang ilang beses ako nakapag-practice. Hanggang dun sa Grab papuntang embassy, nagpa-practice pa rin ako na tinatime ko yung sarili ko for 5 Grabe. minutes. Grabe. Yung dedication. Parang ako, hindi ko siya nahiya Nag-practice ako. Kasi if you really want something, you just want to make sure that you will have it. Di ba? Parang gagawin mo lahat ng dapat mong gawin. Tsaka I feel like isa pang siguro in line dun sa sinabi ni Hannah na you have to know what you're teaching. Siguro another thing is make sure you use simple language. Yep. True. Hindi to battle of the brains, clincher round. Kailangan mo ng dictionary para lang mapakita na I'm a magnificent English teacher because I can say these and these and these words. Hindi, kasi pagdating mo sa Japan, di rin naman nila gets yan. 'Di ba? Ang actually magandang mapapakita mong talent is simplifying concepts. Yep. True. Agree. How will you able to teach this English learners who are at a beginner's level, no? Paano mo mapaparating sa kanila itong difficult concepts of English grammar, ganyan. Oo, diba? parang, kunyari, sige, paano, gusto mong, let's say, gusto mong magpabongga, magdi-discuss ka ng mga complex sentences. perfect progressive. Perfect Sige, progressive. pabongga ka ha, gusto mo ng perfect progressive, push natin yan. O tas pag tinanong ka, what is perfect? Why is it called perfect? May explain mo ba yun? Yes, and we also need to bear in mind that we will go to Japan as an assistant language teacher. And Japanese as learners, they learn English as a foreign language
not as a second language. So there's a dichotomy between those two idea of being a teacher. That's Yes, yes, right. ayan. That's right. And ano na lang, 'di ba? Let's just emphasize na you can be thankful because there are a lot of online videos available dito sa Yep. YouTube about teaching demonstration. Okay? Hindi man siya under JET program, under ibang agency man siya about being an ALT, pero you could get an idea on how they do their Yep. teaching demonstration kasi how do you call this? Other agencies no, medyo online din ang kanilang teaching demonstration eh. So you could get an idea kung paano nila ginagawa yung mga bagay-bagay. Ayan. Tsaka, Teacher So, Max, parang ayan. sorry, last na lang po, parang Yes. know yourself, know your skill, know your personality. Kasi when you keep on watching different video strategies of teaching and styles, mamaya hindi suited sa personality mo yun eh. Hindi pa Yes. lumabas talaga yung tunay na skills mo. Yeah. So parang use them as your guide but don't let Yes. them take away your personality, no? Because ano yan guys minsan ano yan how do you say it? You can be the best teacher there is, but if you don't have the X factor, 'di ba? Parang parang star search lang, no? Pero totoo 'yon, 'di ba? Sa ang daming singers na magagaling, pero bakit minsan Yep. hindi sila yung nananalo? True. Because they don't have the X factor. Ganito lang din sa ating mga applicants, no? Sometimes ang galing mo, Oo. pero yung parang umpisa pa lang, 'di ba? Mararamdaman mo na yung aura ng Oh, isang tsaka tao. tsaka sa totoo lang sobrang na-surprise ako kasi may mga kasabay akong friends ko and these are like university professors ha. At nakita ko sila magturo at magaling sila pero hindi sila nakuha. Does that mean hindi sila Exactly. magaling? Hindi Yes. magaling sila eh. Pero yung desisyon nandun sa panel na sa embassy, hindi natin alam kung bakit ako ang pinili at hindi sila, kung bakit si Teacher Max at hindi someone else. Parang at the end of the day talagang kumbaga ang aasahan mo lang is makita nila na eager ka at kaya mong mag-adjust sa different kinds of students. Yes. Alam mo yun? Yeah. Na nasa iyo yung willingness to not just to teach but to learn. True. Yeah. Gusto ko yan. Yep. Okay, so yung PPT, again, it's up to you. Sabi nga ni Ziki, you can go back to the old school style of using visual aids, realia, yung mga ganyan. Okay? Yung exam po ba, ayan, is it grammar or essay? Ziggy, during your batch, did you undertake any exams? Yes, Teacher Max. Okay, so please- English. Yeah. Of course, About- English exam pala. Yeah, English Grammar, sentence construction, Ayan. supplying appropriate words and all, something like that. Ayan. So you have to review Basic. your English, no? You have to review your English, you have to be ready kasi syempre English fluency ang isa po sa tinitignan dahil you have to remember rather that we work with a Japanese teacher of English and from time to time the JTEs will consult or ask questions about rules in grammar that they have to teach the students, di ba? So kailangan alam natin yung rason, hindi natin pwedeng sabihin na it doesn't sound right kaya mali, di ba? Oo. We have to give the exact reason, o di ba? Anong existing rule, bakit po ba mali Oo. yung mga ganyan. Ayan. And then interview, Sir Ziggy, ano po ba usually yung mga tanong and naka-Japanese po ba yung mga tanong? No, English din po yung mga questions. And I think, of course, I cannot share yung mga questions, pero equip yourself. So, pag nagja-job interview naman, alam mo na yung mga possible na pwedeng Yes. itanong sa'yo. Paghandaan mo na yan, templated. But of course, don't memorize answers. Kasi yung mga interviewer, they can feel if it's templated or scripted. You need Totoo. this is a cliche, you need to speak from your heart. And through those authentic answers, yung personality mo, lalabas at lalabas yon. So, eye contact, normal yan. Always smile. And try to play with words from the questions that they're throwing at you. Yeah, no? So don't sound monotonous, don't sound robotic, no? Sound sincere. Yun ang Yep. gusto nating ma-achieve, no, sa kanila. And of course, definitely, anong klaseng questions? Definitely, kung ano po yung mga sinabit ninyong mga dokumento,
Ano Yun po yung sana yung sinulat sasabihin nyo? ko. Di ba, Yep. Miss Jaja, Oo. di ba? Ano yung sinulat mo sa application form? Aba, malamang tungkol doon po ang mga tanong sa Correct. inyo. Tsaka yung SOP mo, Yep. alalahanin mo kung ano yung sinulat mo dun baka yan kaya yun yung sinasabi namin na wag niyong ipasulat sa ibang tao, wag niyong i-plagiarize. Kasi kapagka Yep. mamaya tinanong sa inyo ta's hindi naman galing sa inyo, nga tayo mga ma'am at Mm. sir. And be Wag naman na ready. masyado, Sorry, wag naman go, na Teacher Max. mag-overthink na baka tanungin kayo ilang words yon, nakalimutan niyo na. So, Hindi hindi naman po itatanong kung ilang words yon, no? Nag-in-depth ka ba ng Kasi paragraph? pala, no, biglang tinanong pala, no? Hindi. Pero ibig ko sabihin, definitely, they will focus on questions about what you've written, di ba? Yung content. Yeah. And just be ready with follow-up questions depending dun sa answer na ibibigay nyo sa kanila. Kasi those answers might trigger their interest dun sa mga follow-up questions na ibibigay nila sa inyo. Ayan. Oo. And siguro, no, bago tayo mag-proceed sa next, ang aking mga fellow ALT vloggers na si Donna at si Sir Joey, kasi usually ako guys after 2019 medyo nag-stop na ako mag-vlog about the demo examining interview kasi nga nakita ko na maraming mga bagong vloggers na ang nagva-vlog about it, and I would like to share the vlogging stage with them. So please visit the other other channels of other Filipino ALT vloggers kasi marami din silang video specifically focusing on demo examine interview at marami kayo for sure na matututunan. Okay? Yep. So bago tayo yes, Ja. Sorry. So, pinaka-short lang. Marami nagtatanong about exact time. So, ayun nga, medyo shinare na ni Ziggy kung ano yung experience niya. Pero, hindi kasi kami comfortable na magsabi sa inyo na, ang rough estimate namin ng interview ay ganito kahaba. Kasi we don't have that information. And things change. Ayan, teka lang. Sorry guys, may bumulong na naman sa Ay, akin. naku. Maraming bumulong sa akin. in Sino ba fairness. ito? Sino ito? Squid Game talaga. No? May bumubulong sa akin. Ghost whisperer. Very simple lang yung sinabi sa akin ng bumulong. Be honest. Be honest. Malalaman ng embassy during the interview kung sinulat nyo dun sa application form at sa SOP at sa iba pa kung totoo yung mga sinabi ninyo. So honesty is the cliche, no? As the cliche goes, honesty is the best policy. So kung ano lang po yung katotohanan. Katulad ko, ang katotohanan, hindi po ako marunong mag-Nihongo, kaya hindi Me po too. ako nag-Nihongo conversation test. Yes, ako din. Diba? Hindi ako nagpanggap na kaya ko. So Oo. you just have to be honest. Ayan. True. Balikan ko lang tong isa, pakisagot Hello, na lang. Ano pong difference? Balikan ko lang si sagot ni Berlin. Medyo kanina pa to, 6:35 PM pa nga, no? Pero naalala ko lang, just in case sa mga bagong dating, Senseis, anong ibig sabihin po ng shortlist? Ayan, nagdag daw kasi ang internet niya. Ano bang ibig sabihin ng shortlist at anong pagkakaiba nun sa iba pa? So pag na-shortlist po, ibig sabihin kayo po yung pumasa sa next stage of screening process. So, ibig sabihin, yung na-shortlist po, sila po yung makaka-receive ng email na meron silang invitation to do demo exam interview. Kumbaga Ngayon, sa sa Miss lahat- Universe, top 20. Top 20. Oo. So, yes. From top 20, sa Semifinal. demo exam interview, may Punta top shortlisted 10. ulit. Another shortlist naman sa semi-finalists. No? Oo. Sila na ang magbe-best in long gown na. Tapos na yung thesis, eh. Ayan, no? So best in long gown na tayo, no? So after ng best in long gown na semi-finalists, may susunod pa rin na stage, meron po ulit shortlisted candidates. Sila, kasi paunti po yan ng paunti. Again, depende nga po sa number na kakailanganin. Ayan. Kung sino nga abot sa sa sasagot ng I am confidently beautiful with a heart. Ayan. Yes. Grabe Ayan. analogy natin. Oo, di ba? Grabe. Napaka-professional na analogy natin. May nagtatanong, based po sa slides, ito po ba yung arrangement ng second stage of application? Yes No. po. Ay, wait, what? Sorry. Hindi, Demo exam. second stage. Yes. Hindi siya- yes. Hindi, Siguro what the question What's the mean question? is kung yun yung sunod-sunod, demo muna, exam or interview. I order. Okay. In I order. order. No. Kasi meron akong kasama na nakapasa rin. Kami nag-switch eh. Parang simultaneous na nangyayari. Sa batch namin Ay, oo, parang sa atin din before, di ba? Parang habang ikaw, may isa kang ginagawa, yung ibang mga Oo. tao, may Gallery ibang walk kayo. ginagawa. Yes. Oo. Yeah. Oo. Nagpa-participate. Thank you for that. Oo. Nagpa-participate po ba ang mga nanonood sa panel? Yes, no? Sila yun, if the panel will act as your students Yeah. actually. At saka Ayan. depende sa iyo.
Mm. Kung Yeah, magpa-participate sila or definitely not. if you want to Yep. engage the panelists, 'di ba? Mm. Kung gusto mong lecture ka lang, nakikinig lang sila, nasa sa'yo yun actually. Oo. But maganda na ma-engage mo, 'di ba, ang Yep. panelists, 'di ba? Ayan. Actually, ako ata parang may part doon na sinabi ko at sa kanila na pwede po bang kayo estudyante? Nakiusap. Hindi ko alam Ano ba kung yung sa ano akin? ba yung pagkasabi ko noon. Basta Ako syempre, ata oo pina-repeat ko naman. lang sila ng repeat oo. after me. Ako on the spot. Yun. Nagulat sila na estudyante sila. So, ano pa pala ako? Nagpaalam pa ako. Oo. So, parang, ikaw, ano sagot mo? Ganon. Yes, Ayan, you? Eto may tanong. Sa lesson plan or PPT po ba kailangan pure English lang ang content or we can incorporate Japanese explanation? Wala, nasa sa English. inyo po yan. Actually guys, yung dinemo ko, meron ako mga Japanese expressions sa aking PowerPoint. Pero kung the explanation, parang Pero explanation? what do you mean by explanation? Kunyari, hindi mo naman kasi kailangan mag-explain in Japanese. Yep. Yeah. Mm-mm. So magturo ka Kasi- lang as English. Yes, Oo. Hannah. Tsaka tingin ko ang titignan naman kasi nila kung paano ka magturo Paano Yeah. yung interaction mo with students. So, okay lang. I Totoo. think okay lang naman na walang Japanese. Yeah. Yes, Tsaka ito, alam ko may mga may mga sa Japan Go din ahead, go kasi ahead. may mga schools na bawal kang maghapon sa klase. Yep. Magi-English ka Yeah. lang. Mm. So, yun. Nasagot na ba to kanina? Pero sagutin na lang natin ulit. Teachers, do we have the freedom to choose our own topic? Yes. Yes. Yeah, you can choose. Kaya nga sabi nila Miss Hannah, di ba? Piliin nyo kung ano yung best na kaya mong ituro kahit nakapikit ka. Di ba? Yung alam mo na by heart, no? Kahit hindi po kayo teacher, ano po ba yung naging favorite subject ninyo nung kayo estudyante, no? Na talagang alam na alam po ninyo, yun po ang inyong ituro, lalo na kung mahilig po kayo sa English. And again, syempre, alam po natin na ang ina-applyan po nating trabaho ay English teacher. English So teachers. expected po na dapat alam po natin ang mga topics and lessons sa English. Miss Hannah, sa demo po ba need mag-prayer or checking of attendance? Hindi. Hindi. Diretso na sa demo. Yeah, so non-sectarian, tama ba? Non-sectarian ang mga Yep. schools. Mm. Wala hindi po uso ang relihiyon sa klase sa Japan. Oo. Opo, if ever matanggap po kayo, wag kayong magpa-prayer sa simula ng klase niyo. Mawilindang yung mga bata. Ano ito, ganyan. Yeah. But Tsaka of course, based sa experience natin. Maiksi Go ahead, lang go yung ahead, demo natin, di ba? Lahat sa experience natin, maiksi lang yung demo. So, based on my experience, diretso demo na agad. Yep. Wala nang mga routine. Yeah. Okay, ito meron maganda sana. Can we have an insight from ALT teachers who did an online demo? Unfortunately, wala po sa aming apat ngayon ang nag-online demo. And actually, nasa plan ko na mag-invite ng ALTs to share with us, no, for the next stage, no, focusing on the next stage alone. So, pakiabangan na lang po yan. Pero si Sir Carl Benson Vlogs na nagko-comment kanina pa na batch 2021 ay naka-experience ng kanyang online demo. So abangan niyo po for sure, no, sa channel ni Carl Benson Vlogs, magre-release po siya ng vlog about his experience. Pinreassure si Carl. Na-require. Na-require siya bigla, no? So, but I'm sure magre-release siya ng kanyang experience sa kanyang online demo. Ayan. Sagot pa tayo ng ibang comments dito. Ito maganda sabi ni Jay Channel. On a positive note, for teachers that are applicants, nakatulong ang online class in case online ang demo. Yeah. Kasi, di ba, siguro not only teachers, di ba? Kasi itong nakaraang taon, everything was done online, di ba? So I'm sure marami kayong natutunan, di ba? Yung mga things that you need to know. Pag online yung demo, dapat pumunta po kayo sa kwarto, sa room ninyo na tahimik. Na wala pong mga asong kumakahol, wala pong pusang tumatalon, at manok na tumitilaok. Alam po natin yan. Diba? Siyempre, kailangan po natin ng good lighting. Diba? Hindi naman po kailangan bumili ng ring light. Bumili lang po kayo ng, kung meron po kayong lamp o tumapat lang po kayo sa araw, sa bintana, o diba? So, gawin po nating paraan. Kung kailangan po maayos ang inyong mikropono, di ba? I-check po ang inyong mga gadget. So, ganyan po, yung mga basic po na Tsaka Yes, plan B. Plan B. Kunyari, especially for online, if kakayanin naman ng resources natin, wag tayong umasa sa isa lang na source ng internet. Kailangan meron tayong plan. Alam mo naman sa Pilipinas, Diyos ko. So,
kung kunyari naka-data lang kayo, ganyan, or sa bahay lang pala yung internet, if may data kayo sa phone, Mhm. i-standby nyo siya para just in case. Yes, At that's right. kausapin That's nyo na right. yung family members ninyo na wag makishare Oo. sa Oo. usage for that Wala particular munang day. correct, Mm. wala munang magko-Koreanovela, wala munang Yes, oo. magne-Netflix. Mm. Ayan, do we start po ba from the top or lesson proper na po agad? Yes. Lesson proper. From the top. Yeah, Lesson proper. Ay, ano ba yung lesson Mabilis proper? lang, From quick. parang panta-top. From the top siguro yung may greetings pa. Yes, of course, Greetings you have and to do all. your Mga greetings. Akala ko. Yeah, yeah. Quick Oo. lang, Yeah, quick lang. Introduce Sa mo akin, syempre yung parang- lesson mo, di ba? Sa akin, quick warm-up lang. Parang ganun. Yep. Oo, Pero ako din. related pa rin sa lesson. Yun lang. Oo. Pero hindi ko Oh, na ayan. in-introduce yung sarili ko na, hello, I'm Teacher Keme, I'm this and this. Oo. Kasi mauubos yung oras eh. Yeah. Diretso na ako na kunyari kilala na ako ng mga bata. Yes, that's right. Mm. Sabi nga ni Joey Sensei na sana ay makahabol sa atin maya-maya, meron kaming video ni Just Midonna about demo teaching for JET. Andun din yung sample lesson plans nila. Ayan, napakaswerte nyo guys ha. So after ng live na ito, pumunta na sa channel ni Joey Sensei at ni Just Midonna na andon para makita nyo ang kanilang sample lesson plans. Yes, madami talagang nangyayari in 5 minutes. Ayan. Ito. Wait. Sabi ni Rowena, she had a past experience demonstrating online through a direct hire in Japan. They told me these levels of English of the students, elementary daw, preschool level of English, ang high school elementary level. So yeah, you can take note of these things. At nabanggit naman to sa ibang mga vlogs na talagang beginner ang level ng ating mga, what do you call this, ng ating mga estudyante dito sa Japan. Kami po ba ang pipili ng topic for demo and what level? Yes Yep. po. Kayo po pipili kung primary or may recorded po ba for this live? Yes, after this live po ay nasa YouTube. Nandito lang po to sa aking YouTube channel. Pwede niyo pong balik-balikan anytime. Ayan. How long nasagot na ba to? How long would the interview last po? Rough estimate? Ay, po oo, namin yun yung Yes. inaano ko kanina na Sinasagot na, hindi tayo comfortable magsagot ng, Oo. ay, 10 minutes, tapos hindi pala 10 minutes, o diba? So, ano na lang tayo, again, isipin nyo na this is a job interview. So, roughly siguro kung ano yung oras na meron sa normal na job interview, medyo dun nyo na lang ibase. Ayan, oo. Ito medyo, if there are changes sa info on the application form, when and how should we inform the JICC Embassy about it? So again, wala pong tatawag sa embassy. 'Di ba? Ngayon po, pag na-shortlist po kayo, during the interview, doon nyo po banggitin ang mga changes na kailangan nyo pong banggitin about the information. Kasi you have to be honest, 'di ba? Yes. So, ganun lamang po, guys. Ito, what if hindi po nakapasa sa Nihongo test, disqualified po ba agad? Ayan. Ako po kasi, if I'm not confident that I won't pass, I won't take it. Yeah. I'm not gonna risk it. So, you have the Exactly. option naman po You have the option to take it. So, kung hindi ka confident at alam mong hindi mo pa carry, kaming apat po, di ba? Tama ba? Hindi kami nag-take ng Nihongo test. Oo. So, hindi naman po basihan ng Nihongo test. It can be an advantage, of course, di ba? Pero Yes. it doesn't mean na disqualified ka na pagka... Yeah. Of course, I'm sure they would appreciate your effort too. Makikita Yeah. nila kung ano yung level mo of Japanese, di ba? I'm sure siguro hindi ka naman babagsak, but definitely they'd be able to see lang at what level you are. Exactly. Sa Kasi Japanese. di ba po, Teacher Max, yung pag-speak ng Nihongo is for our survival lang sa daily living here in Japan, not Yes. just particularly about the job that we will be doing. Kasi even us, ALTs here in Japan, we are not required to speak Nihongo dun sa school assignment namin. They would appreciate it more if you will talk to them in English so that they can practice English as well, not just the student, but also the teachers or your colleagues. Pero ano din yan, ESID din yan kasi I remember another Hana, the other Hana, said na sa kanya sa prefecture niya, preferred nila na may knowledge ng Nihongo for handling the classes, to manage the classes. Ganyan. So, Eto guys, may bumulong na naman. Sabi ko na. May bumulong na naman sa akin, okay? May bumulong. Pakinggan itong mabuti, 185 viewers, okay? Pakinggan yung mabuti.
bumulong sa akin, no, ang isang may experience, ayan, di ba? Na ano to, na kung online po ang ating interview, demo, and exam, ay ang experience po ay ipapasubmit po ang video ahead of time. Ay, bongga, di ba? Wow. So, ibig sabihin, hindi live. Hindi live ang inyong demo. Swerte. Okay, yung demo ha. Kaya nga. Pwede na Ipapasubmit mag-practice. And ang experience nila is, so during the meeting itself, yung embassy, yung JICC ang magpi-play ng video demo. Tapos Oh. papanoorin nila together. So that's why nga isasabit yung video ahead of time. Then after panoorin yung video, yung demo ninyo, doon sila magkakaroon ng tanong, 'di ba? Ng tanong about your demo, and then of course yung interview pa nila susunod, and at syempre tatanungin ka nila kung gusto mo mag-take ng Nihongo exam na optional lamang po. I think Okay? kanina si Carl may shinare siya eh. Mm-mm. Kung ano yung Ayan. experience niya about it eh. Mm-mm. So sabi Na nga ni hindi din live. Oo. So sabi nga ni Sabi nga nabanggit nga sa akin ni Carl kanina nung nagkukwentuhan kami, talagang nakailang takes din siya, no? 'Di ba? Take Wow. 1, take 2, at you choose, no, the best take ng Oo, kasi iyong, bawal ata edit eh. Yun yung sabi niya kanina sa yes. comments. Yes, no, bawal ang edited, no. So kung as is na demonstration po ninyo, ayan, okay, yun po. So sabi nila sarap sa ears ang recorded. Oo nga, napakaswerte Yeah. mo guys, ha. In fairness to you, ha. Ayan, okay. Swerte. Bago tayo mag-proceed sa next stage na, sa next next topic natin, ayan, ito yung napakagandang tanong lagi natin dati, no. Hello po teachers, nag-submit po ba kayo lahat ng statement of physician? Okay, so Ay, siguro submit tayong apat na lang tayong tinatanong, di ba? Ako po, yes, Miss Jaja. Yes. Yes. Mr. Yes, na ZB? nag-pass lang ako Ako. as yes. Oo. Yes, Miss Di ata Hana. ako. Di ata ako Yeah, si nag-submit. Miss Hana, no. Again, ulitin lang po natin, sinabi po na atin noon na hindi po required ang statement of physician, lalo na kung wala naman po kayong sinulat na karamdaman sa self-report of medication. Yes. Ngayon, binanggit lamang po ng JICC sa mga past live info sessions that you are encouraged to submit Courage. kung kaya nyo po. Okay? Kasi maganda rin naman na makita na agad ng embassy na, ay, may fit to work na to. Talagang ibig sabihin, on the go, pwede siyang Ready ng isabak. Pero kung hindi naman, wala rin naman pong problema dahil for sure, on the next stages, ay mare-require po kayo mag-submit ng proof that you are fit to work. At doon na nga tayo pupunta at Ayan i-discuss na, po ito na, sa ang atin ganda ng yan segue. ni Miss Oo. Hana. O, di ba? Maganda na segue Yes naman. Ayan. Pasok sa Sanay na bahay. sanay na talaga. Di ba? Ayan. So, ang i-discuss po ni Miss Hana ay ang mga dokumentong maaari, ulitin po natin, these are based on our personal experience. So, maaaring magbago, hindi po final, pero ito po yung mga ilang dokumento na nahingi po sa amin nitong nakarang experience po namin. At again, hindi po yan final. Okay? Maaring magbago. Depende po sa mga bagong requirements na hihingi ng embassy. Go, Miss Hana. Okay, so as you can see, pag tinignan nyo lang mabilis yung list. So, very self-explanatory kasi parang like other jobs na pag nag-a-apply ka, so kailangan mo itong mga to. So, sa third stage, so syempre, ito na yung time na natanggap mo na yung email, sinabihan ka na shortlisted ka. So, yung una, NBI clearance. So, like, Sorry, Miss Hana. Ibig sabihin po ng third stage ay kayo na po yung pumasok sa best in long gown. No? Ibig yes. sabihin, pumasa na po kayo sa demo, exam, at Mm. interview. Ayan. Mm. So pagka hindi po kayo naka-receive na naman ng email, ayan po lagi po kayo makaka-receive ng email. Pag hindi po kayo naka-receive ng email, ibig po sabihin, hanggang best in swimsuit lang po ang inabot ninyo. Okay? Sige, go ahead, Miss Hana. Yun. Tsaka katulad nga sa worry nila kung in case magkamali ang embassy ng type. So ako nga tinatawagan. Tapos kanina si JM nag-comment siya. Si Margie pala, na-experience niya na nasagot niya yung call. Personally, tinawagan siya. So yun. So don't worry. Basta make sure niyo lang tama yung number na nilagay niyo doon. Tsaka yung email address. So ayun. So first sa list, ang NBI clearance. So I guess very easy to understand. So like any job application, syempre kailangan i-check din nila yung record mo. Pero ngayon hindi ko alam paano ba ako kumukuha ng NBI I-check na, clearance parang ngayon? online na ata, no? I think meron ng I think online, I online believe, na. yeah. Tsaka May alam mo, online kinuha ko option sa akin yung recent employment abroad.
Yeah. Mm. Pwede, meron din palang purpose ba ang NBI Oo, kasi clearance nga naalala ba? ko may gano'n, na parang pero hindi ko sure kung nga gano'n pa rin hanggang ngayon, ha, hindi ko 'yan Mm. sure. Ah, Pero Yeah, dahil meron pero pa akong kopya nung sa'kin, kaya nakita ko may nakalagay employment abroad. So, hindi ko sure kung number 1 meron pang gano'ng klase, number 2 kung kailangan mm, siya. So, again sasabihin naman 'yan sa inyo yeah, ng mm, yeah. embassy. Pero You will be normalan, given instruction na kung yes. tsaka yung validity kung kailangan ba in the recent year, most definitely, 'di ba? Kasi dito po sa Oo, mm. Japan, Alam ko oo, usually may go ahead, Miss Hana. alam ko 'di ba may validity 'yun, parang oo, Yes. 1 year lang ganitong siya, period lang, oo. Oo, 1 year lang siya. So please check your options, no, yung sa pag-a-apply. I'm sure, sorry guys, kasi wala po kami sa Pilipinas. So kami po ang inyong turuan. Mm, Kami po ang inyong bigyan ng enlightenment, no, sa pag-a-apply ngayon ng mga dokumento diyan sa Pilipinas. oo, Ayan. So I think online na po ayan, yan. And who oo, knows, 'di ba? tsaka Ayan, go Miss Yana. true. Tsaka ako nga ginamit ko lang yung kasi nung time na 'yun nung nag-apply ako ng JET, bagong work din ako. So, meron pa akong copy ng NBI clearance, yun na yung pinasa ko. Oh. So, hindi ko So, na baka alam hindi naman ngayon. kailangan kasi basta lang Mm, meron. Kasi it's the same, Mm. 'no? Yeah. Not necessarily siguro yun. yung purpose, no? As long as you are Mm, clear that you have no existing criminal mm, offense. Yeah, okay. oo. Okay, next. Yun. And then, next, passport picture. So, just make sure na kapag pupunta kayong papa-picture, piliin ang tamang size. Meron pang At background different. color. Exactly. Ayun. White lang. Wag na masyadong mag-red, mag-blue. Simplehan na lang, white. Oo. And Actually then guys, next, sorry Miss yes. Hannah, share ko lang 'di ba? Dito po nung nag-renew ako ng aking driver's nag-renew ako ng visa actually dito sa Japan. Ang dito sa Kyutango area, ang basic na package ng passport picture ay blue background, pero white background nga pala ang kinakailangan. At saka guys, hindi po masyadong ngumingiti ang mga tao dito, no, pagka nagpapa-picture, no. So Hindi kita ang pwede naman ipin. pwede naman pong hindi nakangiti, okay lang din po. Ayan. Yan. So, yan. Simpleng-simple. Passport picture. And then, next, certificate of health. So, I think, uulitin mo pa rin, di ba? Kung nagpasa ka ng statement of physician, inulit niyo pa rin Yep. yun. Yes. Yun. Pero, itong certificate of health, guys, nabanggit ko to sa aking vlog dati. Meron kung this time, kung dun sa una natin, walang specified na ano yung mga kailangang tests na gawin mo. This time, sa certificate of health, meron na talang indicated na medical tests na kailangan mong gawin. Yan. At if I'm not mistaken, kailangan pinapadala ito sa Japan, dito sa Japan, para Yes, i-check nila. Yan. Ayan. Tsaka, ito, very important din, import report of medication. Di ko alam yung Japanese term nito. Katulad si Teacher Max. Meron siya, di ba, meron siyang kailangang maintenance pa Yes. na gamot. So, kailangan nyo kasing i-declare kung ano yung kailangan yung gamot na yon, lalo na kung hindi siya over the counter. So, yun, Yes. very important po. Yeah. So meron lang shomeisho, certificate of Oo, nanchara shomeisho. oo, Basta may shomeisho sa something. bibig. So pina-approve ko po doon ang medicines ko for my hypertension kasi may maintenance po ako for hypertension. Pati yung binili kong Omron na blood pressure, pang-check ng blood pressure, pina-approve ko rin po dito sa Japan. So, yun, ipapadala nyo lang po yun, tapos ipapa-approve lang naman po dito sa ministry dito na malaman nila na ito po yung mga dadalhin yung gamot. Yes. Thank you, Miss Hannah. Next po. And then next, ito, very important din, jet accident insurance. So for jet participants, meron tayong insurance na for knock on wood, pag may nangyari sa inyo, merong makukuha yung family members nyo or kung sino man yung isusulat nyo beneficiary dun sa document. Yes, right. Okay. Yan po yung sa third stage, no? Ayan, sa third stage. Tapos, ano na ba ang fourth stage? Pag fourth stage, ito na po yung panahon, finally, alam mo na kung saan ka mapupunta. Ayan. Yan po ang fourth stage, guys. Finally, oh my God, ma-assign ako sa Kyoto, makakasama ko si Teacher Max. Yes! Diba? Mapupunta po ako sa Kobe, nandun po si Sir Ziggy. Yeah, pero marami kami po niya dito. ako barilin. Diba? O sa Nagano, dahil dalawa pa lang po doon si Miss Hannah at si Gio. Or sa Okayama, Miss Jaja, ilan ba kayo dyan? Mag-isa ka lang ba dyan? Siyempre, mag-isa lang ako dito. Ayan, umuwi na si Mate. Oo, iniwan ako.
Ayan, so kami po ni Miss Jaja ay mag-isa lang dito sa aming lugar kaya ayan, samahan niyo po kami sa fourth Mm. stage 'no. 'Pag nalaman niyo na Kyotango at Okayama kayo, Nag-ano i-message niyo kami, agad kaming nag-Pia words dalawa. back moment kami. Ayan, oo, totoo Sir. 'yan. So so Miss Buti Hana, pala si Gio. Miss Hana, 'pag Mm. nalaman na po namin kung saan kami maa-assign, ano pong mga ilang documents pa ang maaari pong hingin sa amin? Okay. Alright, so ito na siyempre yung paglabas ng Pilipinas. Kaya yung mga wala pang passport, kaya thankful din kami sa mga members sa group na nagpo-post ng mga dates na available para mag-apply ng passport. Kasi lalo na ata ngayon, sobrang hirap Yep. maghanap ng Slot. slot. Kahit ata nung nasa Pinas pa ako, parang pahirapan na rin kumuha ng slot. So, ngayon, ayan, check nyo na ngayon pa lang para lang in case na, you never know. Baka umabot ka ng fourth stage, so ready ka na. And, of course, visa. So, for this one, Bibigyan naman ng alaga-alaga naman, instruction. oo. Mm. Bibigyan naman kayo Yep. ng instructions sa embassy. Tsaka alaga-alaga naman kami ng embassy. Hindi naman kayo pahihirapan pa sa pagkuha ng visa. Kaya huwag kang Ayan. masyadong Mm. mag-worry. Yes. At ito na yung madugo, Miss Hana, yung next. Ito, oo, madugo, pati sa bulsa madugo. POEA, kasi 'di ba sa visa parang wala naman tayo masyadong. Yeah. Ito talaga POEA tsaka OWA. So Kasi dito, ito na yung hindi lang Miss Hana, hindi lang to pang jet program pang lahat to ng OFW. Yep. Yes. Kahit ayaw mo man kailangan talaga para makalabas ka ng bansa. So for this one, siguro ma-advise namin prepare yung panggastos. Kasi 'di ba nung pinanood ko yung vlog mo, 13, tama ba? 13,000 Yeah. yung Later total, mo, yung mga dadaanan pamasahe. natin. Oo, yung mga pamasahe, kaya yon, prepare yourself yung budget nyo for POEA tsaka POEA/OWA kasi kailangan nyo kumuha ng OEC. Yan, requirement yan. And in relation to that, requirement din ng POEA na kumuha kayo ng medical clearance. Tsaka yung medical clearance, kailangan to sa mga accredited clinic nila. Hindi lang Yep. basta sa kahit anong clinic. Kaya prepare din na meron silang list sa website ba? Meron ba sa online yun? Yes. Ang list ng Ng clinic. POEA. Meron. Yes, yes, Alam ko yes, pumili tayo no ng malapit sa Yeah. embassy. Tama ba? Yeah. Tsaka, Yes. kasi alam ko pareho tayo ng clinic nun. Teacher Lahat, Yes. halos, yung mga nasa malapit sa Manila, ganun. Oo. Yeah. Yeah. Tsaka teacher Bakit nga ba pala, doon? in addition, parang ang na-share nung nagpa-process kami ng OEC, yung iba ni-require na rin ng insurance bago bagong umalis. ano. Aside from jet accident insurance. So kahit anong insurance, like Sun Parang Life, meron gano'n? yan lang hindi ko sure, pero parang Mm. kung ano yung insurance na available dun sa POEA building malapit, yun yung pinakuha sa kanila. So anyway guys, kung ano man po yan, bibigyan naman po kayo ng instructions Yep. no na ng embassy at ng POEA about For it. repatriation, Teacher Max, parang ganun yung reason. Okay. I see. Okay. So ayan, and then of course ito na nga yung panghuling medical no. So sabi ko nga sa vlog ko, 'di ba, nakailang medical tayo. Una nung first stage, 'di ba, nag-submit tayo ng application. Pangalawa yung third stage, 'di ba, yung certificate of health. Ito po yung pangatlo. Pero ito yung kailangan na POEA accredited clinic. Kasi po POEA po ang mag-a-approve ng inyong overseas employment certificate. Yan yung nag-worry tayo sa nakailang x-ray. Oo, Yes. ayan. Teacher Max, kami nga Sure, 2020, dalawang medical while waiting. Oh my Dalawang God. medical pa while waiting. Kasi parang ang validity lang is for 3 months. So, kailangan oo magaling nga. naman. Sabagay. And Miss Tapos Hana, na-delay kayo no? Oo, tapos na-delay pa sila. So actually guys, ito lamang po yung mga maaaring hingin sa inyo dokumento, pero nakikita niyo pa may mga ilang optional. Depende po sa anong klaseng ALT po kayo. Kasi Miss Hana, ano po yung una? Okay, so yung una, syempre kung nilagay mo sa application form na marunong ka mag-drive at sakto, nilagay ka sa driving assignment, kailangan mo ng international driver's permit. Which is, magkano nga yung nilagay mo dun, Teacher Max? 3,000 ba? Yung sa vlog mo? Nasa international, IDP, yes. Later, they will see. Oo, sa AAP. Pero dito, please take note na
as much as possible, parang ilang days bago kayo umalis. Or check nyo siguro sa AAP kung kailan nyo pwedeng makuha. Kasi ako nung kinuha ko yung International Driver's Permit, parang a day or 2 tayo bago umalis. Kasi para masulit nyo yung 1 year. Kasi katulad nung sa kabatch natin, parang July pa lang expired na. Yung akin, August nag-expire. Kasi Ako yun. kinuha Ako ko ba siya. yun? Basta nag-expire ng July. Yun. So Basta guys, yun. no? So pag meron po kayong pag sinabihan po kayo na magda-drive kayo dito sa Japan at meron po kayong Filipino driver's license, hindi po enough ang Filipino driver's license. You need to accompany it with an international driver's permit coming from the Philippines also na valid for 1 year para makapag-drive po kayo dito sa Japan. And after 1 year, yun po yung kailangan nyo na mag-transfer of license para magkaroon na po kayo ng Japanese driver's license. Hindi po pwedeng ma-extend yung validity ng IDP. Okay? But of course, si Miss Jaja, meron siyang ibang experience. Go ahead. Hindi. Kasi isasabihin ko lang din na para mas mapayapa ang buhay nyo sa pag-transfer, kailangan nakapag-drive na kayo sa Pilipinas ng 3 months. Yes. Totoo Okay, yan. tandaan po natin yan, 3 months. Mhm. So kung balak nyong kumuha ng Filipino driver's license, like let's say ngayon wala pa kayo, parang ngayon pa lang simulan nyo na siya para parang mag-take effect na siya. Kasi ako noon, wala akong 3 months, parang 1 month pa lang, 1 month old pa lang yung license ko. Kaya kinailangan kong mag-Japanese driving school, which is worth 150,000 pesos. Grabe, di ba? Para isang Okay. sweldo natin. Isang Yes, sweldo natin yun smile! Tsaka maglalaan ka pa ng NENQ or yung summer break mo. Oo, summer break ayan. mo, Save diba? yourself from that stress, no? So, 3 months po kayo nag-drive sa Pinas. Pero katulad po niya, si Teacher Max po ay nag-renew ng aking license bago umalis ng Pilipinas. Kaya po sa license ko, hindi lumalabas doon, hindi 3 months. Doon po pumapasok yung Certificate of Driving History na hiningi ko po sa LTO to accompany my renewed license. Kasi sa renewed license ko, bago lang eh. So at least, doon sa Certificate of Driving History, nakalagay po doon na ganitong katagal na po ako nagda-drive. Ayan. Yes, kunin nyo na siya habang nasa Pilipinas pa kayo kasi lalo nang may pandemic ngayon, hindi nyo alam kung kailan nyo makukuha yan. Kung makakauwi kayo para kunin yan or may proxy kayo para kumuha yan. Lahat yan asikasuhin nyo na habang nasa Pilipinas pa kayo. Yes, ayan. And Miss Hannah, ito na po yung optional last. Ano-ano po ba yan? Ito, syempre, ayusin nyo na yung SSS or GSIS nyo kung meron kayong yung mga loan or yung kung ano yung mga contributions nyo. Kasi sa atin, magiging voluntary pa. Yeah. Papalitan mo yung status mo, no? Tama. Yeah, basically guys, papalitan nyo lang po yung status nyo. Kunyari ako yung SSS ko OFW status na. I think GSIS is yung, kasi SSS for private, no? Tama ba ako? GSIS ay for public, public. offices, yeah. And then, yung PhilHealth at Pag-ibig, if I'm not mistaken, included din sa POEA na babayaran. No? Yes, So, yep. yan. Yung income tax naman po guys, actually, tinawag ko yan before sa BIR kasi tinanong ko, paano po ba yung income tax? So, since nilipad na po tayo abroad, para magsa-stop lang yung report ng income tax. So, wala naman tayo masyadong kailangang gawin with our income tax unless meron kayong mga existing na kailangang ayusin with your taxes. So, please make sure na ayusin nyo na agad na sa Pilipinas pa lang bago kayo lumipad. Ayan. Ayan. So, para thank you, walang problema. Yes, right. So, thank you, Miss Hannah. So, ito po ang mga dokumento na maaari ninyong maaring hingin po sa inyo. Again, not final, pwedeng mabago, depende po sa hihingin sa atin ng embassy. Ayun, sagot lang po tayo ng ilang questions bago tayo mag-proceed sa next. Mostly po ba ng jet participants, master's degree holder? Halos lahat po kasi nang napanood ko na Filipino jets may masters. Ayan, simulan ko na ako po ay wala pong masters. Miss Jaja, I think Miss Jaja merong masters. Ziggy, do you have masters? Thesis writing, Teacher Max. This is writing. So hindi pa tapos si Ziggy. Si Miss Hannah meron? Wala, pareho tayo. Kahit units, wala. Ayan, ako rin wala pa rin po akong units ng masters. So hindi po kailangan na master's degrees, okay? Tsaka nasa guidelines natin 'yan. Na bachelor's lamang ang hinihingi. Yes, bachelor's lamang po ang basic na requirement po ng JET program. At hindi nga kailangan teaching, 'di ba? Yes, Miss Hannah. Tsaka 'di ba may mga participants naman na pumasa na bago kakagraduate lang pero
pumasa ng JET. So, hindi Yes, siya that's very talaga true. required. Yeah. Ito may pahabol na tanong, no? If recorded po, can we have mock students? Do you recommend? Hindi na kailangan tatawagin niyo po yung mga kapatid niyo para umarting mga estudyante ninyo, no? Just ano to? Anong tawag dito? Just pretend that you have students Pretend. in front of you, 'di ba? Oscar, Academy Yeah. Award-winning, acting. Ito po, video in a classroom situation po, I mean, nasa literal na classroom with board, tapos doon ka nagpo-post ng mga bagay-bagay. Hindi naman sa kwarto mo lang, 'di ba? Tapos yung maayos na wall, 'di ba? Walang mga hanger na may mga nakasabit. Kasi So, if ever po, 'di ba, parang hindi naman po lahat ay teacher at wala naman pong access sa yes. classroom. So, Yes, 'di ba? Unless kapag kaya mong maayos at high-tech ang iyong computer, kaya mo mag-virtual background, then go true. ahead, 'di ba? Pero hindi naman po kailangan yung ang tawag dito, yung kwarto mo lang. Kwarto mo Simple lang na lang. maayos, simple lang, 'di ba? Tsaka, Ayan. again, ang titignan naman nila diyan kung paano mo i-deliver yung lesson mo, paano ka magturo, tsaka yung paano interaction mo with your pretend students. Yep. Ayan. Ito si Find Your Niche. Hi, Niche. She is from batch 2021. And congratulations, Niche. Isa rin po siyang panibagong member ng family of ALT YouTubers from the Philippines. So please feel free to subscribe po kay Niche. Batch 2021. Ayan, fresh na fresh po ang mga experiences, no? Dahil kay Teacher Max pang matanda na, no? Feeling matanda na si Teacher Max, eh. Parang mga anak ko na tong mga bagong ALT vloggers, eh. Ano So, na si tayo Niche eh, po, G-chan tsaka Bacha na oo, tayo. Odita na bata na kami, no? So, si Niche po ay may mga vlogs po about her experiences bilang 2021 Jet. Subscribe na po kayo sa kanyang channel. At sa kanya, ang experience na Niche ay they waited for around a month, di ba? For the email confirmation that they passed the stage of screening. Ayan. Yeah, kasi kanina may nagtatanong din na parang ano daw na week. Hindi po namin alam. Kaya Yes. pong binigay ng embassy ay 1 month. So, ang embassy na po ang within that month, doon na po lalabas. Pero if they're gonna announce anything else, they would. So, hintay-hintay lang din po kayo sa announcements ng embassy. Yes. At okay lang po ba pag pinalad makapag-demo, teacher's uniform po ang isuot or need po talagang naka-coat? Napatigil bigla, no? Napaisip ako bigla. Ano ba? Kasi again, not every applicant is a teacher. Kahit So, siguro business casual. Or I mean, if kung meron kayong teacher's uniform, decente naman yun eh. Kaya nga siya teacher's uniform. I think that will do. Oo. Yeah. Basta I feel like it's katulad ng sa job interview nga. If it's for a job interview, like you have to look business casual. Diba? So, ayan, ito, may bumulong sa akin bigla. Buti na lang kung nandiyan lang yung bumulong kay Teacher Max. Sobrang maraming salamat po sa ating guardian angel, no, na bumulong at nanonood po sa ating at napakabait, napakamapagbigay ng guardian angel na yan. Maraming salamat po sa ating guardian angel. Smart casual, okay? Smart casual is okay po sa ating online demo. Ayan, maraming salamat po sa ating guardian angel. Ayan. Ito maganda yung sabi ni Carl, no, sa experience niya. Not necessarily po sa classroom, sa bahay lang, basta well-lit po at quiet. Ayan, di ba? At wala mga sumusulpot-sulpot. Ito, sabi ng ating guardian angel, make sure lang na walang mga nakahang ng mga clothes sa likod. Ayan. Baka mamaya, may mga underwear pa dyan, ha? Nako, marami ako nakikita mga vlogger na ganyan. Oo, minsan may bra eh. May bra sa likod. Bakit ba? Di ba? Lalabas siya eh. Diba? Tapos, ito, kailangan po ba acting students or imaginary? Of course, imaginary lang, di ba? Ayan. Ito, sabi, sino po kaya ang bumubulong kay Teacher Max? Sana lahat ng Marites ganyan, ako love na po kita. Ay, ito pong bumubulong sa akin ay definitely hindi isang Marites. I was gonna say, hindi po siya Marites. Definitely not Marites dahil lahat ng binubulong niya sa atin ay talagang namang napaka-tama. Diba? Ayan. Hindi po niya tayo ililigaw. Yes, ayan. At meron na tayong tapusin lang natin yung pagsagot sa comments, tapos meron tayong surprise guest na nag-aabang na, nakaantay na sa ating studio, no? Wait lang po ng konti. Ayan. Nasa backstage po. Nasa backstage na siya. Ayan. With regard to the online demo teaching, are we going to film ourselves in a classroom setting or record like a recorded online class with a PowerPoint
presentation. Ay sabi nga po ni Carl, just like a classroom setting po, no, 'di ba? Na maayos na classroom and well lit, quiet ganyan. Yes. Tsaka yung dapat nakikita kang gumagalaw kasi hindi ka naman magtuturo ng ganito, 'di ba? Na nakaganyan ka lang Oo. na, "Hello children," Oo. gano'n. Sensei, after passing the interview po, and then nag-email na po sila asking for the third stage requirements, does it mean po na 100% accepted na po kami dito sa program? Kami po, marami po sa amin ang naging basehan po talaga ay nung makareceive kasi makaka-receive po kayo ng contract from your employer. So kunyari po, 'di ba, in-email po kami third stage. Sorry. Third stage po, sasabihan kayo, nahahanapan na kayo ng placement. Saan po kayo i-assign? Sa fourth stage po na nakikita niyo po sa screen, yung POEA, ayan. Diyan po sa part na yan, meron na po kayong a placement. Na-email na po kayo ng placement na sa Kyotango po kayo mapupunta, sa Kyoto po kayo mapupunta. Diyan po sa fourth stage po. At ngayon, pag naka-receive na po kayo ng email na yan, sisendan po kayo ng inyong contracting organization. Sino po yung contracting organization? Again, yung employer nyo po, Kyoto Prefecture Board of Education o Kayama Board of Education, Nagano Board of Education. Sisendan po nila kayo ng contract. Kasi ipapadala po nila, snail mail. Yun po ang ating magandang basihan na may kontrata na tayo na 100% sure na po tayong makakarating dito sa Japan. Ayan. At ayoko nang pag-antayin pa ang ating next bisita, no? Na pinalitan lang niya ang galing sa COVID dahil nawala si Sigi, no? Nawala bigla si Sigi, no? So, let's welcome, of course, kanina pa rin siya iniintay ng ating mga kaibigan. Let's welcome Joey Sensei! Hi, Sir Joey! Yay! Akala ko Joey the Ayan. poet na. Si Joey the poet na Akala ko nga ako yun. Ayan, Sir Ayun. Joey, kakarating mo pa lang, bibinyagan ka na namin. Pakisagot naman po itong tanong na ito. Ano Ayan, yan? pakibasa na rin po. Pakibasa na rin, Sir Joey. Ay, ayun, sige. With regard to online demo teaching, are we going to film ourselves in a classroom setting or can we do it like a recorded online class with PowerPoint presentation? Naku, paano ba yan? Ang alam ko kasi dito, parang raw video lang siya, as in walang cut. Ultimo yung mga pagkakamot mo ng ng ulo or yung paghahanap mo ng nawawalang scotch tape ganon or yung marker mo. Ayun, dapat hindi siya edited. So yun. Tapos kung saan lang yung kunyari sa kwarto mo, yung medyo malinaw naman, maliwanag ganon. Yun, kung gusto mo dun mag-film, pwede din doon. Kung gusto mo sa sala nyo, okay lang din. Yun. Kung teacher ka at may access ka naman sa school nyo, sige, pumunta ka sa school nyo. Pero syempre, nasa ano mo na yun? Nasa, ang tawag dito, nasa lakas ng loob mo na din at sa like Yes. sa tapang ng mo. Ayan, tama. Yan. Ayan. Para may naman, susi. kahit saan, basta sa tingin mo naman ay kaaya-ayang tingnan kapag nag-demo ka. Ayun. At tahimik. Maganda yung sinabi ni Find Your Niche, no, na 2021 ALT, no? Again, multipurpose na daw yung NBI clearance ngayon na in-applyan nila. So, napakaganda naman, di ba? Multipurpose. Ito. May specific attire po ba? Again, smart casual po, ayon po sa ating Guardian Angel. Ito may magandang share si Carl, no, na 2021 ALT. Again, mag-subscribe na kayo sa mga channel nila dahil for sure, no? Ngayon pa lang, nag-iisip na si Carl dahil pinipressure na natin siya. Ayan, I suggest not to use acting students. For me kasi baka maka-apekto yun sa flow and duration ng lesson mo. Just pretend that you heard answers from your ghost students and respond to it. Ayan, di ba? Yan ang kanyang personal suggestion lang yan ni Sir Carl. Ayan. Tapos yun pala may totoong ghost na students na. Okay. Ito, is the yellow card from the Bureau of Quarantine required na po? Nope. Teacher, I brought mine. Yes, Sir Sigi. Go ahead. I brought mine when we fly to Japan. So, hindi siya required. Pero, during the process of nung nasa airport, when we landed sa Narita Airport, mas mabilis yung naging process nung may mga BOQ, yellow card, in terms of test related to COVID-19.
I see. Sir Ziggy, sakto. Required po ba kayo na fully vaccinated? Ni-require po ba kayo na fully vaccinated bago kayo pumunta dito sa No. Japan? No po, pero personal decision na magpa-vaccine ako sa Philippines bago ako pumunta sa Japan. Pero dahil po sa mga pabago-bagong situation po ng ating pandemic, antayin nyo na lang po again ang official instruction from the embassy kung ire-required po kayo. True. Kasi diba, nito pong nakaraan, nag-release po mismo yung Japan government na nung inopen po nila yung borders kahit hindi ka fully vaccinated. Pero ngayon Yeah. po ay close po ulit ang borders ng Japan if I'm not mistaken, di ba? Mhm. So, Yes. hintay na lang po ulit tayo ng further instructions. Ayan. Sir Joey, paano daw po ang liniment ng mga omega? Katingko, katsaalis, mga ganyan. Basta Ay, ang alam ko, po bawal ang Madami akong Vicks. dala. ay ipa-approve Dami kang dala. things. Ayan, May so omega madaming kami. dala si Sir Joey. Ayan, di Yeah, ba? Oo, may dala ano din naman, ata ako Omega. yung asete de manzanilla. Oh my. Meron din ako. Efficacent Meron oil din ba ako. yan? Titong tito. Hindi, manzanilla. Parang lavender. Ang manzanilla, Ay, alam ko yan. Oo, okay. oh, yun. Ayan, how long did it take po to process the third and fourth stages? Balik na Ay, lang po nasa tayo sa guidance. timeline na Mhm. shinare po ni Miss Jaja kanina at available po iyan sa, how do you say it? Available po iyan sa Website embassy. ng Sa embassy. website ng embassy. At sa Okay. recording ng video na ito after matapos. Correct. Ayan, sige. Sumasagot naman na si Nitch at saka si Carl sa ating ibang Uy, mga thank you, question. Carl. Thank you, Thank Carl, you, and thank you, Nitch. At saka sa iba pa mga friends natin. Ngayon, proceed na tayo sa next part ng ating kasi pinag-usapan natin itong mga dokumento. Hindi kailangan natin pag-usapan ang mga gastos. Aba, isa yan sa talagang pinaka-problema natin, no? Napakamahal talaga ng mga bagay-bagay ngayong panahon. Magkano po ba ang kailangan nating i-prepare na pera? Ayan. So, nasa pera na po tayo. At dahil nandito si Sir Joey, ayan, Sir Joey, hindi ito yung original na naka-assign sa kanya, pero gusto mo share tayo, Sir Joey, no? Kaming dalawa ni Sir Joey ang magdi-discuss Singit nito. na lang ako. Singit. Every situation is different, okay? So sa first stage po, ito po yung napagpapasa niyo yung mga dokumento dahil nag-apply po kayo ng mga TOR ninyo, ng inyong mga ng medical po ninyo, and kung ano-ano pa. It cost us around 2,000 to 3,000 pesos. Hopefully, tama pa rin. Applicable pa rin po sa inyo. Pero ito po ay base po sa aming experience. Ngayon sa demo exam and interview po, gumastos po kami noon ng 500 to 1,000 kasi po ito po yung face-to-face pa po. No, namasahe pa po kami papunta sa embassy. Baka yung iba sa amin namili pa ng coat, 'di ba? Di mas mataas lagpas pa sa 1,000. Pero kung ukay-ukay naman, why not, 'di ba? Teacher Max, clarify lang natin ha. Yes. Personal expenses ito, hindi Yes. kayo hihinga ng embassy ng 1,000 pesos. True. Huwag nyo abutan si Manong Guard ng 500. Totoo. Again, ito po ay mga personal expenses po namin na gusto namin i-share sa inyo para may idea po kayo ng mga posibleng gagastusin po ninyo. At ipinaalam ko to sa Guardian Angel last year, sa ating Guardian Angel last year, nung i-vlog ko ito sa aking channel. Ayan. Kasi ako briefly lang po tayo ngayon. Balikan nyo na lang po yung aking vlog kung saan diniscuss ko in detail ang mga bagay-bagay na ito. So, yun, syempre nag-print din po kami ng aming mga lesson plan, di ba? Baka kailangan, bumili kami ng folder. So, medyo minimal. Ngayon po, kung online, wala tayong gagastusin. Di ba? Halos wala kang gagastusin sa stage 2 ng screening process, no? Pambayad lang ng internet. Correct. Sa third stage naman po, nabanggit ni Ms. Hannah kanina yung mga ilang dokumento na kailangan yung i-acquire at saka yung may panibagong medical, yung certificate of health. Kaya umabot po ang ating gasto sa 1,000 to 2,000. Tandaan po natin, yung nakikita po ninyong mga expenses dito ay base po dun sa mga pangangailangan na hiningi po sa amin during the stages, no? Sa previous slide po natin ng mga dokumento. Ito po, sabi po ni Ms. Hannah, fourth stage, medyo mabigat, no? Sabi nga natin, dahil 15,000 ang medyo nagastos po namin nung aming panahon. Nung panahon po namin, walang pandemya, so hindi po kami kailangan ng mga swab test, etc. So, Sir Ziggy, kayo po nung panahon po ninyo, parang magtanda na. Grabe. Recently lang naman. Sir Ziggy, kayo po ba ay na-require mga swab test, etc.? Yes, Kasi Teacher dadagdag Max. po yan sa expenses. Yes po, required po kami ng swab test,
tapos nakadalawa kaming medical. Pero yung pangalawang medical or pangalawang swab test, mare-reimburse yun dito sa Japan. So, just Ay, keep your receipt. ayan. Yan. Yan, oo, yan. Maganda, maganda. Thank you, Sir Ziggy. Ayan. And of course, Sir Joey, again, bakit nga po ang mahal ng POEA? Pa-emphasize lang po ulit. Ay, Bakit malay po ko. mahal ang... Ewan ko sa PUEA. Hindi, pero Mm, yung 6 months ba or isang taon na na contribution ng sa pag-ibig, tapos sa yeah. PhilHealth, tapos ano pa ba yun? Yung mga binayaran natin. Yeah, yung Pag-ibig, nasa previous PhilHealth, slide, and pag-ibig. Yung kung mismong gusto mo OEC, ng OWA oh, fee. yeah, yun, yung membership fee natin sa OWA. Ayan. Ayun, yun lang naman. At ang kinagandahan po ng JET program compared to other agencies na nag-hire ng ALTs para dito sa Japan ay wala po tayong placement fee. Okay? So wala po tayong babayarang placement fee para sa JET program, so hindi po natin yan problemahin. Okay? And ngayon, personal na lamang po nilagay ko dito, 50,000 up. Ito po yung mga baon-baon nyo na. Kung magbabaon po kayo ng mga pagkain Pinoy na mamimiss po ninyo, yung mga omiyagi or souvenirs na gusto niyo pong ipamigay sa inyong mga teachers, at syempre yung mga kung bibili po kayo ng bagong mga gadgets niyo po, kung tingin niyo kakailanganin niyo po, or yung mga damit po ninyo, Damit. Yeah. or bibili po kayo ng luggage kasi wala pa po pala kayong luggage, no? Dalawang luggage po Oo. ang required po sa amin na 50 kilos, no? Yun po ang require sa Ganun amin. pa rin So, ba, Ziggy? Ziggy, Is it the 50 kilos same? pa rin. Dalawang 23 kilos na lang po. 25. Dalawang 25. 25. Sa PAL 23 tayo sa dati. 23 Ngayon po, kayo. Total pala 23 yung na 50 lang po. kilos. Sorry. Yes, Sorry. yes, yes. Gomen na say. Total pala yung 50 kilos. So 23 lang. Ito na. Nung kila Mm-mm. Ziggy. Oo. Ayan. Actually, may nag-comment, parang nagtatanong siya, nagpadala ba daw ng Ito. tayo ng gamit to Japan via delivery, or yung gamit nyo lang po ay yung kung ano ang nagkasya sa baggage allowance sa flight nyo to Japan. We stuck with whatever the embassy said. Yeah. So, kung meron kayong mga kailangang additional na gamit, later on na yan. Pag Yes. nakarating na kayo dito sa Yep. Japan. Oo. At mahal po magpadala from Pinas to Mahal Japan. po. Kaya hanggang Yes. ngayon, gustong kong gawin, hindi ko magawa. Totoo. Ang mahal, okay? So, kung Tsaka ano lang hindi po nyo yung naman kasya need sa ng lapis. marami. Kasi again, Yep. if your predecessors are kind, or your, let's say, your teachers, your supervisors, or your schools, bibigyan nila kayo ng konting gamit, ganyan. Or again, kung dahil mag-isa lang Second-hand naman shop. tayo. Yes, mag-isa lang tayo, second-hand shop. Ang second-hand Yep. shop dito, guys, hindi siya patapon, ha? Mga Mhm. second-hand shop dito talagang Mahal pa din. palaban. Oo, Mahal pa din, palaban tama. Mahal pa din. Medyo mahal pa din, pero pag nag-sale naman, bongga. At saka Mm. hindi siya yung porket Lumang-luma. second hand siya, mukha talaga siyang, mukha na siyang pinaglumaan. Hindi, kasi Oo. strict din sila sa pagbili from the original owners. Yes. Pagka Yes. nakita nila na may sira, talagang hindi nila bibilhin from you. So, yung mga ganon. So, tsaka nyo na problemahin yung pagdagdag ng gamit. Yung masasabi namin sa inyo na yung 2 luggage ay mabubuhay na kayo doon. Kasya na yun. Yes. Yeah. Okay. So, ayan. Yung iba namang tanong natin ay nasasagot na ng ating mga friends, no? Nagre-reply na sila sa ating comments. So, ayan. So, maraming salamat. Again, pocket money, ESID, every situation is different. So, ako po ay 100,000 up. Gaya po ng nabanggit ko sa vlogs ko, ni-require po ako ng aking contracting organization ng 250,000 yen simply because kailangan ko po mag-down payment sa aking car rental at saka mag-down payment sa apato. So, iba-iba po kami ng sitwasyon. Sir Joey, ikaw naalala mo pa po magkano ni-require sa'yo ng BOE mo? Ang nire-recommend nila before was 200,000 yen. Pero wala naman akong ganong kadaming pera. So, mga nasa 60, 75, ganun lang. Yeah. How about you, Miss Hannah? Magkano po ang nadala ninyo, if you remember? Or sinuggest po ng inyong CEO? Okay, actually, eto, possible din na ma-experience nyo. Kasi feeling ko yung caretaker ko noon, first time niya. So, wala talaga akong masyadong information na nakuha. Wala rin akong predecessor. So, nag-prepare na lang ako ng, alam ko 100 yun, kaso nabawasan ko na mga pambili ng mga omiyage, siguro mga 80 plus, between 80 to 100. Pero, hindi ko siya masyadong nagamit kasi sa teacher's housing ako. Wala kaming key money. Tapos, ang rent ko, ang bayad na nung sahod na. Prorated pa.
Yan, o 'di ba? At saka ayun nga guys, gaya na nabanggit ko rin sa vlog ko, hindi ko may 80,000 na natira pa sa akin. Doon sa Yeah. aking 250,000 yen. Miss Jaja, do you remember magkano yung ni-recommend sa'yo or required na dalhin? Actually, wala akong naalalang sinabi sa akin. So, tinanong ko siya sa predecessor ko. Sabi ko, magkano ba? Tapos, noong mga panahon na yun, nagkasakit pa ako before tayo umalis sa puntang Japan. So, yung funds ko napunta pa sa hospital bills. So, ang nangyari, parang 60,000 yung nabitbit ko. Pero like, after a week, siguro narinig ako ni Universe, ni Lord Jesus Christ. After a week, pinasweldo na ako. So, wala ako nagastos doon sa nadala kong pera. Wow, ang saya na. At sasabi ko nga, 'di ba, kung ayaw niyong gumastos, edi kakainin niyo lahat ng mga baon-baon ninyong pagkain. Magso-survive na kayo sa mga Lucky Me Pansit Canton, 'di ba? Sir Siggy, magkano dinala mo? Yung ni-request sa amin, Teacher Max, parang conservative estimation na binigay sa amin is 200 to 300,000 yen. Pero dinala namin 100,000 lang. At may natira pa. Kasi first week pa, wala kaming key money, ibabawas sa salary yung deposit and all. Tapos yung parang a week after ng pagdating dito, sa food, meron na kaming Kyushoku. So, hindi na kami bumibili ng food sa labas. Yung school lunch. So, medyo nakatipid na kami doon. Tsaka, shout out sa mga second-hand shop dito. At saka yung mga, sa Kobe kasi we have Pinoy Sensei, so marami kaming na mana from them na mga appliances and other stuff. So ayan guys, Pro sabi ni Tipid Ziggy tips. may natira pa. So baka naman magpa-burger si Ziggy sa Christmas. Eh, Ha? grabe naman. lalo na luluwas kami ni Hana ng Kobe. Di Ayun ba? At pala. Okayama, malapit lang naman, di ba, Ja? O di ba? Ano? Si Parang Miss wala ako Marge niyan. na. Ng panahon na yan. Charot. Yan. So, baka magpa-burger si Ziggy. Pinressure din. Hindi na tuloy nagsalita si Siggy. Mahal pa naman ang burger dito. Moss burger lang, Ziggy. Moss lang. Meron sa co-op, siguro 100. Okay na yun. Sorry guys, sana namimiss na namin ang Angel's Burger na unang kagat, di ba? Tinapay. Ayan. So guys, ito po ang mga expected possible expenses po na magagastos ninyo. Expenses po ninyo sa jet program hanggang makarating po kayo dito sa Japan. Again, yung sweldo naman po usually sasabihin din po kayo kung kailan. Usually after a week or two. Depende po sa dating ninyo dito sa Japan. Kaya, how do you say it? Importante po na timeline, mabigyan nyo rin ng timeline yung sarili ninyo when it comes to your finances, di ba? So, manage your finances well. Ayan. At dahil dyan, tapos na tayo sa ating mga topics for today. Pero meron tayong, iniintay ko pa, hindi pa nagre-reply yung aking isang special guest. Sana makahabol pa siya. So, habang iniintay, habang iniintay natin siya, ay sumagot na muna tayo ng ating mga questions pa. Okay, so we are opening the floor for more questions. Ayan. Para po, habang may oras pa kami para sagutin ang inyong mga tanong. Okay, ito po, maganda yung tanong ni Ralph. No? Si Ralph, gusto ko lang tanongin si Ralph, paano po yung rental fee sa titiran sa Japan? Si Miss Hana, nabanggit niya na kanina, hindi sila nagbayad agad ng sweldo nila. Ako po ay nagbayad po agad pagdating ko dito. Sinabihan po kami. How about you guys, the other three? How was your experience? Free up? Wow! Pinagpala talaga si Bukod Miss kang Jaja. pinagpala. O kaya man na lahat. So sana pala, siguro sabi nila dyan, sana pala nilagay ko Okayama. Oo nga, nako. Pero ngayon since I'm not living in the teacher's apartment anymore, medyo subsidized pa rin nila yung aking rent. So yung rent ko ngayon is 50,000 a month. Subsidized ng BOE ang 30,000. Wow. Nice. Ang Sana laki. all. Laki. Sana all. Ako 50,000 guys, may vlog po ako. Nag-promote na lang yun. Dahil wala akong 30,000 subsidy. Pakipanood na lang po yung vlog ko about my apartment tour. Sir Ziggy and Sir Joey, kayo pong mga taga-Kobe. Kamusta? Maganda yung experience namin ni Sir Joey kasi lumipat siya. No? Pero sige, yung unang experience muna. Magkano po yung apartment ninyo? At nagbayad po ba kayo agad? Hindi. Sumahod muna kami bago ang saya bago naman. nagbayad. Sir Ziggy? Sahod din po muna bago magbayad. Right now, yung apartment ko, 53.
Tapos may rental fee rin ng mga appliances. Pero Ay, hindi ko walang sa... Yep, may Malaki yung ano nyo, yung apartment nyo ngayon. Ano? yeah, family size. So guys, Oh. actually, yung mga maa-assign po sa Kobe, again, hindi naman po na necessarily na kung anong nilagay nyo doon sa top 3 choices nyo, ay doon kayo mapupunta. Yep. Pero pag ang swerte nyo lang po, pag napunta kayo ng Kobe, ay halos magkakalapit po ang mga Kobe ALTs, no? Parang sa complex mo, Ziggy, ilan kayong magkakasama? Ngayon po ay nasa 6 po kami dito. Oh, imagine, 'di ba, nasa kabilang kwarto lang siya, nasa kabilang floor lang yung iba niyong kaibigang ALTs. Medyo hindi kayo magkakaroon ng ano, ng loneliness, 'di ba? So, yun ang kagandahan sa Kobe. Pero si Sir Joey kasi lumipat ng bahay. Kaya sir, kamusta naman ang iyong paglipat? Mas mahal po ba yung nalipatan ninyo or ano? Mas, ano ba? Mas mura. Ay, hindi. Mas mahal siya. Mas mahal yung nilipatan namin kasi sa ano na kami, from bundok, doon na kami sa malapit sa City. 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 Yes. Sa Ayun. school ko. Loves Malapit na sa it. sentro talaga, sa school ni Loves Ziggy. it. Tapos, ang ano lang doon, wala na kaming rental ng ano ng mga appliances, wala lang management fee yung building, ganun. So yun. Yun yung kaanuhan Hopeful lang lang sa idea. Ayan. Eto, next question. Sa interview po ba, sometimes hindi natin maiwasan na kabahan. So baka posible medyo magka-broken grammar ka while answering. So one grammar mistake ka during the interview, alanganin na. I don't think so. Yeah. Again, I think the committee again looks at your skill. Of course, expected they're looking at your English proficiency. Pero I mean, maraming factors come into play. Diba? As long as hindi naman talaga siya ano, hindi naman mga Glaring. Yeah. mga grabeng Oo. grammar mistakes, ano, Mm-mm. paulit-ulit na grammar mistake, ganun. Oo. Pero definitely, And kung isa lang, hindi naman Mm-mm. siguro. Oo. Di ba pa one, okay, no na. No na Oo. agad. Guys, native speakers po ay nagkakamali din sa mga grammar nila. Tayo nga na Yeah. Pinoy, nagkakamali tayo sa Tagalog grammar eh. 'Di ba? Pero ayun Yep. nga, tama nga yung sinabi ng aking mga kaibigan na hindi glaring. And as long as you can recover, 'di ba? Kung kaya mo mag-recover from your mistake, well and good, 'di ba? Mas maganda Yes. 'yun, 'di ba? And like what Miss Jaja said earlier, if you want to avoid those kind of mistakes, parang use simple language, simple terms. Yes, totoo 'yan. Okay, eto magandang tanong. Dapat Sir Joey Kotokayo, dapat rin bang mag-aral magluto? Di pa ako marunong. Ayan. Oo. Ayan. Sige, pakisagot. Okay, oo. Hindi, kasi ako din, di ako marunong magluto pagdating ko dito eh. Pero parang nararamdaman ko na pag inaraw-araw ko yung kombini, mauubos lahat ng pera ko sa kombini. Kasi guys, ito pa, syempre sinabi na namin to last video na wag niyo i-convert kasi manlulumo kayo. Pero like, ang isang meal dito na okay, minsan nasa 400 yen or 500 yen sa kombini. Yung full meal yun So, nasa 250 pesos, isipin niyo yun. Tapos, isipin niyo 3 beses kayo kakain sa isang araw. 'Di ba? So, for the sake of your savings, kailangan niyo matutulang magluto. Yes, totoo 'yan, no? At mas tipid talaga, mas tipid kasi sobrang gastos. Ayan, paano po pala ang internet from Learn English, and nagte-thank you siya sa atin. Thank you din, Learn English. We're happy to help all of you, no? So kaya na kahit minsan po ay hindi naman kami nagde-deny, no, na ramdam niyo naman siguro pag nagagalit kami or naiinis kami, no? Hindi So, naman nagagalit, Hindi naman nagagalit, parang naiinis or nadi-disappoint kahit papaano, 'di ba, sa mga nangyayaring kaganapan, no? Pero we're very happy to spend time and help you guys, di ba? Ayun, nakaka 2 hours na nga tayo, 21 minutes. O, tapusin na natin in a few minutes. Ayan, paano po palang internet? Miss Hana, ano pang experience? Yeah. Kami ni Miss Hana, marami kami experience sa internet. sa internet. So, Miss Ano Hana, ano internet ka experience ba mo ako? sa internet? Isa, dalawa. Siguro, best muna check. Siguro ask mo yung mga fellow ALTs mo sa area nyo kung ano ang malakas ng signal doon. Kasi pinakaunang internet ko dito, AU, grabe ang bagal. Buti na lang, maganda yung customer service sa Japan, kaya pinayagan akong i-cancel tapos walang cancellation fee. Yun. Wow. Tsaka, i-consider nyo rin kung mahilig ba kayo mag-travel o hindi. Kasi kung mahilig kayo mag-travel,
maganda pag naka-pocket wifi kayo. Totoo. So, some apartments po come with internet na. Yung iba naman po, eto po, wag kayong mag-alala guys kasi yung employer po ninyo, meron pong naka-assign na supervisor sa inyo pong mga ALT at sila po ang maggagabay at tutulong sa inyo sa pag-a-apply, ng pagbukas ng bank account, pag-apply ng telepono, ng line kung kailangan, pati po ng internet. Ayan. So, pero katulad po ni Miss Hana, ako po ay naka-pocket wifi. So ako po sa Pinoy, sa mismong Pinoy din ako nag-apply no sa Facebook lang no. Kasi marami pong mga Pinoy dito na nagtatrabaho sa mga telecom companies. Nag-o-offer po sila ng mga pocket wifi, ayan, etc. Yes, Miss Ana, may dadagdag ka? Yes, add ko lang kasi di ba sabi mo kung may tutulong. So, take it with a grain of salt din, ESID talaga. Kasi dito, pagdating ko mga walang alam kung saan ang second-hand shop, walang masyadong alam sa internet. So, do your research din para tulungan niyo yung sarili niyo. Isang buwan ata akong walang internet to. Nakiki-internet lang ako sa 7-Eleven nun eh. Kaya Ito maganda, wag din maganda yung umasa. tanong ni Chiki, no? Paano kung gusto niyo po ipahinto yung pagdadrive after a year or two? So actually, how do you say it? Medyo mahirap to kasi kaya ka ilalagay sa lugar na yun kasi kailangan mo mag-drive. 'Di ba? At yung mga schools mo talaga ay hindi pwedeng lakarin or e-bike. Kaya kailangan mo mag-drive. Ang pwede mong gawin dyan ay, usually guys, pag naka-receive kami ng reappointment letter, nasa guidelines yon if you would like to request for transfer of prefecture. Kung magkakaroon ka ng valid reason bakit kailangan mong stop yung pagdadrive mo, kung ano mang whatever valid reason that is, maaring magkaroon ka ng chance malipat sa lugar na hindi mo kailangan mag-drive. Pero yung ipapahinto, hindi pa ako nakarinig ng ganitong kwento. So, Chiki, sorry, no? Baka medyo mahirap. Okay, baka hindi ganun kadali yung Wala pa din. pagpapastop kasi expected talaga na you're driving. Right. I mean, tsaka yung pahinto, wala namang pumipilit sa inyong mag-drive. Pero kasi parang logistically speaking, kung ang driving, it would take you like 15 minutes to go to your school. Pero sa tren, dahil sa schedule ng tren ay 45 minutes at hindi kayo aabot sa work, wala talaga tayong choice. Kailangan nating mag-drive. So kung huminto tayong mag-drive, personal choice natin yun. Pero hindi yun, kumbaga we have to suffer or not suffer, but like be ready for the consequences of our decisions. Yes, okay. Ito Tsaka, magandang tanong. Yes, go Hannah. Ayun, may instances din kasi kaya ka napunta sa driving assignment. Yung mga nasa Inaka, yung countryside, katulad yung isang ALT dito, walang train lines dun sa lugar niya. Kaya kailangan niya talaga mag-drive. Walang bus, walang train lines. Oo, ayan, 'di ba? So pagka gano'n, hindi ka makakapunta sa school mo, 'di ba? So kailangan mo lang talaga mag-drive. May grace period po ba kayo as soon as you arrive? Few days po mag-start ng work para maging familiar sa mga bagay-bagay, lugar, transpo, doon sa school or mga ilang araw po kaya ito, Sir Joey? Sa atin kasi dati, 'di ba nung pagdating natin, summer break ng mga bata. So, walang klase. And then, pumasok kami sa school, parang before mag-start yung week before nung start ng second semester. So, technically, mga 3 weeks kami dati. Pero, etong bagong batch kasi ngayon, mas zigilan na ulit. Ibang month. Like, Yeah, ibang kasama special sila eh. kasama yung quarantine sa Tokyo 14 days. And then when we flew to Kobe, we were given parang 1 week neighborhood days to fix everything. Getting SIM plan, apartment furnishing, and all, and documents, bank accounts. Tapos, pagdating sa school, may 1 week din kaming grace period na binigay. Pero ESID, hindi lahat ng school ganun. Yung sa Yes. school na na-assign ako, I was given 1 week to prepare pa before I hit the classroom daily teaching. Yeah. Swerte lang kasi kami nun, guys, August, summer break 'yon. Kaya mahaba, walang pasok, no? So mahaba yung time namin to be familiar, no, with the things around us. Ayan. Ito, Miss Jaja sa atin siguro to, tsaka si Hana, no? In your experience, makakatipid po ba at mag-state na you have driver's license and eventually rent a car or better not to? Yes, go, Ja. Kasi depende rin yan sa kung magkano yung yung rent ng car.
At kung magkano yung pwede mong bilhin. Kasi 'di ba ikaw, Teacher Max, bumili ka rin ng car eventually kasi you Yes. found na it was more practical to buy one. Ako naman, I decided to just rent kasi medyo mura yung rent ko, and at the same time, inisip ko if ever, let's say, I find a different job after jet, parang saan ko ilalagay yung car? Yun naman ang nasa isip ko. So, again, depende yan sa mapupunta yung sitwasyon. I feel that when you've stayed in your place for a year, let's say, or two, mas mafi-figure out nyo na kung ano yung tamang desisyong gawin. Pero definitely, don't make these decisions on your first year. Huwag kayong bumili ng kotse on your first year kasi hindi nyo pa alam kung anong pwedeng mangyari, kung ano yung mga, let's say, yung gastos pa lang ng insurance, as a car owner, etc., etc. Alamin nyo muna kasi big purchase yan. Yeah. So ako, during my first year, ang mahal ng rental ko, 40,000 yen a month. So parang 400,000 na yun sa isang buong taon, di ba? Halos Isang ganun. kotse na So, yun. yeah, so parang sabi ko Mura. sobrang mahal. Kaya eventually, I found my way sa paghahanap ng second hand car, no? At nakabili naman ako later on. Ayan. Ito, Sensei, meron po ba kayong bicycles that you are using right now? Binili niyo po ba or rental? Sinong nagbabike sa inyo, guys? Wala. Ako po may bike pero bigay lang po. Bigay lang po ng aking kaibigan. So pero yung mga nagbabike po dito, may rental ba na bike? Parang hindi ako sure sa rental na bike. Meron parang, depende rin siguro sa lugar mo kung magkano siya, I think. Oo. Basta alam ko kailangan mo ipa-register yung bike. Yeah. Pero Ay. usually, pinakamurang bike alam ko na talagang maayos na ay nasa 30,000 yen. Medyo na siya. Medyo mahal lang siya, guys. No? Depende sa height mo. At Yung size ng bike. Oo. Oo, tama. Depende pa. Sa second hand shop ata, meron din bikes. Ayan. Speaking of bike, pwede po kaya dalhin ang bike since bike friendly naman ng Japan. Definitely hindi mo siya kasabay. So, parang personal mo na siguro yan, Kay, after, no? Pag nakasettle Baka mas ka mahal na. pa yung pagpapadeliver mo Shipping niyan. fee. Yun na nga. Totoo. Oo. Ayan, di ba? Ito, paano po pag nakapasa na sa demo at interview, tapos po pagdating sa medical results, doon na po magkakaroon ng problem? I guess the best person to tell you what to do is the embassy. So, antayin nyo na lamang po yung maging instruction sa inyo ng embassy kung ano pong kailangan yung gawing sa results. So, syempre, kung kailangan nyo lang naman po mag-medication to overcome whatever struggle po yun sa inyong health, i-advise naman po kayo sigurado ng embassy. So, mahirap po naming sagutin niya kasi hindi po namin alam ang tamang sagot, no? Hintayin niyo po mamaya, baka bumulong po sa akin ng ating guardian angel. Tsaka super ESID na tanong. ESID na kasi to, kaya medyo mahirap na siya sagutin. Ayan. And, sagot pa tayo ng mga siguro last 2 questions. Baka may nakikita kayo guys, sabihin nyo lang sa akin para yun ang... Ito sabi ni Coro Tora, paano po pag di-declare yung PH driver's license pero gusto pong mag-drive for travel or leisure purposes, mahal at mahirap po ba ang pagkuha ng JP driver's license and to ayan rent ako, a car Jaja, for ikaw, travel? ikaw makakasagot niyan. Short answer, yes mahal, yes mahirap. Next. Oo. Pero yes, kung kunyari hindi niyo po dineclare na may license kayo. So na-assign po kayo sa prefecture na hindi kayo kailangan mag-drive. Pero later on na-realize niyo gusto niyo mag-drive. Yes, wala pong pumipigil sa inyo. Pero syempre you have to inform your employer. At saka if ever kayo nakakuha ng international driver's license niyan kasi hindi niyo na-declare na may PH driver's license kayo. So magkakaproblema paano kayo magre-rent ng car. Diba? Tapos kung driving school. So, magta-driving school. And again, ang driving school po dito ay hindi putyo-putyo na pag may kakilala ka sa pwede na lang under the table, may lisensya ka na, ganyan. Talagang nasa 200 to 300,000 yen or 100 to 150,000 pesos ang gastos. At more often than not, the schools or the medium of instruction is in Japanese. At pahirap pang maghanap ng medium of instruction in English for driving schools. So, wag niyong gawin sa sarili niyo. If you feel na kailangan niyo talaga na gusto niyo talaga magkaroon ng sasakyan, i-declare niyo na, mag-IDP kayo, mag-drive na kayo ng 3 months sa Pilipinas. Wag niyong pahirapan ang sarili niyo. And gaano kahirap yung test, yung driving test?
Yung driving test na kinukuha talaga na 'pag magcha-change ka, dito sa'min walang pumapasa halos ng first time kasi ang dami nilang eme, ang dami nilang eme. Hmm. Pero nung sa'kin medyo mas madali na kasi pinahirapan na ako sa driving school, eh. So, hindi na sila gano'n ka-strict sa'kin nung Mm. nag-driving test ako. Pero yung mga kunyari kay Teacher Max tsaka sa iba nating ka-batchmate, 'di ba, kayo nakailang try din bago Yes, kayo naka pumasa? 5 times bago ako pumasa, guys. Oh my Mer God. meron ata 7 or 8. Oo, Yeah. ayan. Eto guys, meron pa. May mga ALTs po ba na hindi nare-renew or na-extend? Again, yung BOE po, yung employee niyo po magde-decide. Meron pong hindi nare-renew or na-extend kung sarili pong nilang desisyon kasi hindi po nila tinanggap yung reappointment na invitation sa kanila. At meron din naman po talaga na hindi nare-renew na extend, especially po pag nag-violate po kayo dun sa mga pinirmahan yung kontrata, sa terms po na pinag-agrihan ninyo ng inyong contracting organization. Ayan. At ito guys, may bumulong sa akin. Napakabait talaga ng ating guardian angel. Maraming salamat po sa tanong kanina about the interview. Kung meron daw po bang reschedule yung interview. So, sorry po guys, wala pong reschedule ang interview kapag nagkasakit po kayo. So, kailangan po, healthy po kayo, make sure na healthy po kayo hanggang makarating po ang day na in-email po kayo at may schedule na po kayo ng demo exam at interview. Kasi nabanggit po natin kanina na very tight po ang schedule din ng embassy. Dahil sa po ay may sarili ding timeline na expected sa kanila po ng JET program mismo. Ayan. So, maraming salamat. Nakita ko lang dito si Ralph. May sinabi si Ralph eh. Si Ralph, no, may discount sa supermarkets in buying at certain times, usually late at night. That's very true. Yep. Pero I would just like to personally thank Ralph, no, dahil isa si Ralph sa ating mga applicants na very helpful sa ating mga Yes, admins and grabe. moderators. Yes. At maraming marami siyang mga tanong na sinasagot, no. Ini-echo niya yung mga ating nababanggit. So Ralph, maraming salamat sa iyo at sa iba pa. Dahil marami naman sila na Oo. mga tumutulong sa atin, Sobrang especially salamat. Salamat. salamat din sa inyong pasensya, no? Dahil tinitiis nyo minsan na paulit-ulit sagutin ang mga paulit-ulit na tanong. Pero ito, sabi ni diet na lang ako. Joke lang. Naku, hindi totoo yung joke lang. Mag-diet talaga tayo, guys. Kasi kailangan nating maging healthy. Ayan. Yep. Ito, ayan, magandang tanong, Sir Joey. Pakibasa po. Hello po again, Senseis. May summer break or vacation din po ba kayo from school? How many months po? And if ever, pwede po ba bumalik saglit sa Pilipinas? May summer Months? break, may summer vacation naman ang mga bata. Yun yung sinagot ko to sa comments eh. Sabi ko, walang leave or walang break in the Filipino sense of the word. Kasi nakabreak yung mga bata, yung mga teachers, tuloy pa rin ang Pumapasok. pagpasok. Kahit nung kasagsagan ng COVID, pasok pa din ang teachers. Pumapasok pa din. Yun, so if ever pwede po ba bumalik saglit sa Pilipinas? Since wala naman pong klase, pwede po kayo mag-file ng inyong paid leave, ganun. Yes. O yung mga leave. Pwede naman po. Wag lang masyadong mahaba. Wag lang masyadong matagal. Tsaka mahirap po ngayon dahil closed ang borders at may time for quarantine. Yep. So baka hindi kasya ang iniipon yung leave para lang pumunta ng Pilipinas for 1, 2, 3 days, ganyan. Ayan. Next question. Pinapalipat din po ba kayo ng schools or doon na kayo sa same school for 5 years? So far ako, 4 years ko, same schools lang ako. Pero ESID po ito dahil marami akong kakilalang fellow ALTs na dahil na rin po sa nangyaring pandemic, dahil nawala po yung ibang ALT, so sila muna po yung nag-take over doon sa mga schools na walang ALT. So minsan po ESID rin po ang schools. Depende rin po sa current situation po ng inyong ng inyong prefecture. Ayan. Ito magandang tanong to. Nagagamit niyo pa rin po ba ang inyong PH SIM card? No. Actually Yes. Ako yes. Yes. Pero hindi pang text, pero pang GCash lang. Gcash. Yes. Ayan, pang GCash. Kaya sa mga nanalo last time sa pa-live ko, nasend ako na kayo ng GCash, Ayan. Eto, final, na talaga, last 2 questions kasi guys, gumagabi na, magna 9:30 na po dito sa Japan. At maraming salamat. Maghuhugas pa po kami ng pinggan. Nakainin ko na tong salad ko sa 7-Eleven. Ito po,
regarding po the driver's license, kapag na-convert na to Japanese license, paano po yung license mo sa Pilipinas? Syempre gagamitin mo lang siya pag bumalik ka ng Pilipinas. Katulad ko, actually pa-expire na siya next year. So gusto ko siyang ipa-renew no once makabalik ako ng Pilipinas. Kasi syempre pag natapos ang JET program kung babalik man ako ng Pilipinas, kailangan ko rin mag-drive, di ba? At dahil nabanggit ko nga na kung babalik ako ng Pilipinas after ng 5th year, ay ipasok na natin ang huling slide natin, di ba? Okay, walang iba dahil hindi umabot ng ating special guest, pero ipopromote pa rin natin ang JET PH Alumni Association. So guys, no, sa ating 174 viewers, paki-like naman po ang page ng JET AA Philippines. Ito po ay consist po ng ating mga senpais, mga Filipino ALTs na nandyan na po sa Pilipinas. At na-meet niyo po ang ilan sa kanila noong live info session, at sila po ang tutulong sa mga ALTs na natapos na po sa JET program, na usually mga graduating ALTs po. So yun po ang magiging automatic po. Katulad po namin, ako po, si Sir Joey, si Miss Hannah, si Miss Jaja, si Ziggy in the future, matapos po kami ng 5 years, ay mapupunta po kami, automatic po kami magiging member ng JET PH Alumni Association. At tutulungan po nila kami ng ilang mga bagay-bagay about information about how we can proceed, no? Yung anong tawag doon, yung di ba parang pagbalik mo ng Pilipinas, yung culture, ano ba 'yun? Culture reverse culture, di ba? Reverse culture shock. Reverse culture shock. Ayan, yung mga Yes. ganyang bagay po, di ba? So, marami pong mga tulong na ibibigay ang JET PH Alumni Association. Na si Sir Carlo, na-guest natin sa last live, ay ang dating presidente, ay nakabalik na po dito sa Japan bilang isang ALT. Ayan, so bago tayo mag-end, hingi lang ako ng isang message mula sa ating mga members na nandito po ngayon, sa aking mga kaibigan. Final message para sa ating mga applicants para sa mga susunod na stages. Let's start with you, Sir Ziggy. Since tapos na yung pinaghandaan ninyong first stage, so relax na kayo. I know it's very hard, but always remember that little by little, day by day, what's yours will always find you. So, yun lang. Please stay safe, please stay healthy, and we hope to see you here in Japan by next year. Yeah. Thank you. Thank you, Sir Ziggy. At wala kang binaril ngayon, ha? In fairness, mabait. Wala. Mabait po ngayon, ha? Nakatago Sa na tulog. Sir Ziggy, sa mga bagong dating, patingin ulit ng costume mo. Kasi yung mga bagong tumuunang sa live natin para makita nila. Yay! Handang-handa po ang handang-handa si Sir Ziggy. Ayan. Umayos kayo. Yeah. Ginawa niya nung desk warming yan. Nag-desk Correct. warming. Exactly. Miss Hannah, short message to our applicants. Yun. Well, congrats for finishing the first stage. So now na yung for the JET application, kailangan talaga ng patience. So, yun, kailangan maging patient na kayo sa pag-aantay. And then, of course, while waiting, prepare na din, parang mas maganda yung mindset mo, mag-expect ka ng good things to come and then prepare for the second stage. Yun. So, good luck to everyone na nagpasa ng today. Yes. Ayan. Thank you, Miss Hannah. Sir Joey. Ay, nakamute kasi. Ayan, so sa lahat ng mga applicants natin, kapit lang. Malapit Kapit na yan. sila. You already had your first step sa dream nyo na makasama sa JET program. So, wag niyo nang bitawan 'yan. Kung ano man kung ano't ano man ang mangyari pagdating ng Feb. Yeah. Tuloy lang. Kung hindi pala rin, di try lang ng try. Madaming mga chances pa. Unlimited naman yung pwedeng unlimited naman ng hope and tries. Yes. So, yeah. Laban lang. See you. Ayan. And of course, don't forget to watch the videos of Sir Joey, no? Napakaganda ng latest vlog niya ng JET program A to Z, no? Siguraduhin po natin panoorin. Hindi yung latest, no? Ano ba yung latest mo? Sorry, yun ang latest kong napanood. Ano na yung latest mo? Promote mo na, sir. Yung what Japanese teachers think about ALTs. Yes. Oh, yun pala. Medyo, So, pakipanood na controversial, no, ang kanyang latest vlog. So, panoorin niyo na po ang latest vlog ni Sir Joey. Subscribe to his channel. And of course, di ba,
Yeah. sorry Sir Joey, si Carl Benson Vlog, si Find Your Yep. Niche, 'di ba? Sila Jen Gabon, etc. etc. Yes sir, go ahead Sir Joey. Okay na. Ayan. Okay, Miss Jaja. Ano bang sasabihin ko? Wala na. Kasi alam niyo na lahat at alam kong alam niyo ang dapat gawin. Kasi I think na you are all capable. You are all deserving of a chance. So, kumbaga, waiting na lang tayo for your time to shine, 'di ba? So, ang tanong ko kay Teacher Max, ay babalik na rin ba tayo sa ating FB group? Yes. Yun ang Sasagutin. oo. Magre-release na lang tayo ng post, no? Oo, so abangan niyo rin 'yan. Ano pong Pero magiging future ng FB group natin. correct. Pero ayan, Ayan. yun lang, trust your gut and trust that you have the skills and you have, what it takes, 'di ba, for this job. Yun lang. And God Ayan. bless. Yeah. Thank you. Maraming salamat, Miss Jaja. At may bumulong na naman sa akin ang ating guardian angel. Maraming salamat po sa ating guardian angel, no, na kanina very short notice lang yung ating sa kanya, no, ang ating abiso na meron tayong live stream today. Pero sinamahan po tayo ng ating guardian angel. Ang sabi lang po niya sa atin ay ni-remind lang po niya tayo na sa experience niya, wag po kayong mangulit sa embassy. Napaulit-ulit na rin po namin sinasabi kanina, no? Bawal po tumawag sa embassy, bawal po makulit. Na Teacher Max, meron po akong isang requirement na gusto ko pong ihabol na hindi po pwede, guys. Kasi it is your responsibility na dapat nagpasa po kayo, kompleto po iyan. So wag niyo na pong kulitin ng embassy, okay? Wag na po kayong tumawag doon. Wag na rin niyo pong alamin ang pangalan ng mga tao, ng mga staff, ng mga guard. No? Bawal po, Bawal po. No? We have to respect the privacy also of the people, no, in the embassy, no, guys. So wag niyo pong ipopost-post kung saan-saan yan. At again, iwasan po natin ang pagiging marites, okay? Iwasan po natin ang pagiging marites. Nag-evolve na. Sir Joey, sorry, pakidagdag konti si Marites. Sino ba yung mga kamag-anak ni Marites? Ayun na lumabas na yung Marisol, Maricon, Maricar. Marisol, Maricar. Ayan, di ba kung sino-sino pa, guys? So, maghintay lang po kayo sa information na galing po sa embassy. Hindi nga po sa amin kasi kami po ay personal experiences lamang. So, ang valid ay official lamang po ay galing sa embassy. Kaya, you have to follow the embassy's Facebook page. Kung ano po yung pinopost nila doon, definitely yun po ang pinaka-importante. Okay? So maraming salamat po sa ating guardian angel. Maraming salamat din from the bottom of my heart sa aking mga kaibigan, Ziggy, Sir Joey, Jaja, Miss Hana, Miss Jaja. Paulit-ulit. ayan, so Isang round nahawa ka na. Oo. Nahawa ka na. Ayan, so maraming salamat dahil nung 2018, nung simulan ko tong pagbablog, sabi ko, sobrang thankful lang talaga kasi ako sa best friend kong si Mariel na nag-introduce sa akin ng JET program at pinangako ko from that time on that I will do my best to share JET program to the Filipinos. At matutuwa ako na nandyan kayo mga kaibigan ko na who share the same passion, no, sa akin at goals of sharing the program to our fellow Filipinos. Kaya maraming salamat sa inyo dahil hindi ko naman po binabayaran, no, ang aking mga kaibigan, no. Talagang wala ba tong bayad? Ay, Ano wala ba naman? Pero may pa-burger lang si Ziggy. May pa-burger sa Kobe. Pala sa Kobe na. Wagyu Ayan. ha, Wagyu. Nadinig Ayoko ko ng yun. mga Ayan. chipa So, hanggang Nasa nasa Kobe na daw. Wagyu? Salamat guys, no, sa inyong oras. And of course sa aking mga fellow ALT vloggers na dumarami, nakausap ko yung ilan ng mga nakaraang linggo. Sabi ko sa kanila, para ko kayong mga anak, no? So parang sabi ko nga, parang feeling ko gusto ko ring mag-evolve yung channel ko na parang sige kayo na bahala sa mga ALT life. Parang gusto ko rin mag-explore din ng ibang mga possibilities for the channel, no. Ready So na for maraming mature salamat. roles. Ayan, ready na ako for mature direct. roles. Ayan. Oo. And Inihahandog ng Seiko Films. ayan. And again, maraming salamat Walang po sa blur. ating guardian angel, no. Ayan. And to the applicants, good luck. And
dito kami lagi ni Ziggy, parehong-pareho kami, claim it, it's yours, it will be given to you. At kung may nagsarado pong pinto, marami pong magbubukas. Kung hindi man po JET program, marami pong mga former JET program applicants ang nasa Interact na ngayon, nasa Peppy Kids Club, or na direct hire po sila. Yung iba po napunta na rin sa ibang bansa like Qatar, Amerika, Thailand. Sa Thailand na marami ding mga applicants. Ano lang, kapit lang tayo guys, di ba? So maraming doors. Kung ano, the Lord God will definitely give you kung ano yung para sa iyo. You just have to wait. Because all good things come to those who wait. With that, maraming salamat. Palakpakan natin ang bawat isa. Congratulations sa lahat ng nakapagpasa ng kanilang mga dokumento, no? So, abangan nyo ang post namin sa Facebook group para sa future ng Facebook group at kung kailan ang ating next live, no? Dahil sinimulan na natin, ay sasamahan na namin kayo hanggang makarating kayo dito sa Japan. No? Welcome party pala tayo dito. Ayan, no? So again, ang request lang namin, no, maganda yung sinabi nila na kapag pumasa po kayo at naka-receive po kayo ng email, ay ma-appreciate po namin kung kami inyo pong babalitaan at i-update dahil sobrang magiging proud po kami sa inyo na makaka-receive ng email at papasa po sa JET program. Kaya yon, maraming salamat. And with that, good night everyone. Stay lang kayo sa backstage guys ha. Good night everyone. Maraming salamat. And just like what I always say, enjoy life and live life Live to the the life max. to the max. Yeah, see you. Good night Matane. everyone. Hope you Matane. Bye-bye. Ayan.